ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sabi nga sa mga meme, ang AFAM daw ang shortcut sa pag-ahon sa kahirapan. Kaya hindi nakapagtataka na marami sa atin na naghahanap ng foreigner na pwedeng maging forever. Ikaw kabarangay, handa ka bang magka-AFAM at makaranas ng halo-halong swerte at dugong banyaga? Dear Papa Dudut, magandang tanghali po sa inyo at sa mga kabarangay natin. Ako po si Desa, senior na po ako. Naging libangan ko na tuwing tanghalian ang makinig sa inyong programa at maraming beses na akong naiyak. Napahalakhak ng tawa at na-stress sa mga kwentong ibinabahagi dito sa Barangay Love Stories. Sabi ko nga minsan ay grabe naman ang nangyayari kay Sender. Kawawa naman at napakatanga naman. Pero napapaisip ako, ang buhay ko pala ay pwedeng itampok sa programa ninyo kaya sumulat ako dahil nais kong ibahagi ang kwento ng buhay ko na para bang kinuha mula sa isang teleserye. Hindi ko na po alam kung tatawa o iiyak ako sa mga nangyayari kaya naisipan ko na lamang na sumulat sa inyo. Matagal na panahon na ang nakalipas nang makilala ko si Stephen, isang AFAM na taga-Amerika. Nakita ko sa internet na ang ibig sabihin pala ng AFAM ay a foreigner around Manila. Pero ginagamit na rin siya ngayon na pantawag sa foreigner kahit wala ka sa Maynila. Dati simpleng foreigner o kaya ay kanulang ang tawag. Nagkakilala kami ni Stephen sa isang beach resort kung saan ako nagtatrabaho bilang tagalinis ng kwarto. Sa unang tingin pa lamang ay alam ko nang may kakaiba sa kanya. Hindi lang dahil sa kulay ng kanyang balat o banyagang accent, kundi dahil sa napaka-gentle niyang paraan ng pakikitungo sa akin. Hindi nga nagtagal ay naging kami at ramdam ko ang kanyang pagmamahal. Papadudot at inakala kong siya na ang sagot sa lahat ng pangarap ko. Pero sabi nga nila ay hindi lahat ng maganda ay nagtatagal. Dumating ang araw na kinailangan niyang bumalik sa Amerika. Nangako siyang babalik pero habang tumatagal ang paghihintay ay unti-unti kong nararamdaman ang lamat sa aming relasyon. Sa umpisa ay regular pa ang pagpapadala niya ng sulat. Pero kalaunan ay bigla na lamang itong nawala, Papadudot. Naiwan akong nagmumukmok, nagtatanong sa sarili ko kung ano ang pagkukulang ko. Bakit hindi na siya sumusulat sa akin? At dito na nga pumasok sa eksena si Edward. Si Edward ay matagal ko nang kilala. Kaibigan siya ng pinsan ko at matagal nang umaaligid sa akin. Nung una ay hindi ko siya pinapansin dahil mahal na mahal ko nga si Stephen. Pero sa mga pagkakataong umiiyak ako dahil sa kawalan ng balita mula kay Stephen, si Edward ang laging nariyan sa tabi ko. Siya ang nagpapatawa sa akin at umaalalay kapag bumibigat na ang loob ko. Hindi ko maitatangging napapalapit na rin ang loob ko sa kanya, Papadudut. Desa, parang kanina ka pa nakatulala dyan ah. Bagong taon na pero ganyan ang mukha mo. May problema ka ba? Okay ka lang ba? Halata ba talaga may problema ako, Edward? Eto, hindi ako sinungaling ha. Pero halatang maganda ka pa rin. Bolero ka talaga, Edward. Totoo naman na maganda ka. Kaya nga gusto kita eh. Pero teka ha, hindi lang dahil sa maganda ka, kundi dahil mabait ka. Ewan ko sa'yo. Ito talaga, totoo ang sinasabi ko, Desa. Ayaw mong maniwala sa akin?
Siguro kung yung foreigner mo ang nagsabi sa'yo ng maganda ka at mabait, tsak na naglulupasay ka na sa kilig dyan, hindi ba? Siyempre naman, iba kasi kapag yung Prince Charming mo nagsabi nun. Aray naman, ibang klase ka talaga. Kung Prince Charming siya, ano ako sa'yo? Naku, baka may masabi akong hindi maganda. Tingin ko, nabulag ka na talaga ng foreigner na yun. Love is blind nga, kaya ganun. Wow! Ibang klase rin to. Hindi ba halos 2 taon ka nang di sinusulatan nun? Edward, baka saan na naman mapunta tong usapan na to? Nag-aalala lang naman ako sa'yo, Desa. Sulat ka ng sulat. Wala ka nang natatanggap na sagot galing sa kanya, di ba? Ang hirap kaya nun. Siya tong mayaman at hindi pinoproblema ang pagbayad sa pagpapadala ng sulat. Siguro, may iba na yun. Binura ka na sa buhay ng mokong na yun. Tigilan mo nga yan kasi hindi totoo yan. Mahal ako ni Stephen. Payong nagmamalasakit lang ha. Kung talagang mahal ka nun, binabalikan ka na at sinasagot ang sulat mo. Parang ganyan naman lahat ng mga kano. Tingin ko talaga hindi ka nababalikan nun. Marami na ako naririnig sa mga tulad nila. Matapos makuha ang gusto sa babae, ayun, kumaripas na. Hindi na binabalikan ang babae nila. Bawiin mo sinasabi mo, Edward. Hindi ganun si Stephen. Bawiin mo! Pasensya ka na, Desa. Hindi ko pwedeng bawiin yun kasi totoo yun. Kaya gumising ka na. Iniwan ka na ng foreigner mo. Hindi ka nababalikan nun. Hindi. Hindi. Araw-araw ka na lang ganyan. Hindi siya dapat iniiyakan. Tama na nga, Edward. Nandito naman ako. Gusto kita. Hindi ko gagawin yung ginawa sa'yo ng lalaki na yun. Hindi. Mahal ko si Stephen. Pwede ba? Hindi kita gusto. Ako lang ang lalaking nagmamalasakit sa'yo. Ako ang nandito sa'yo ngayon oh. Bigyan mo naman ako ng pagkakataon na mahalin kita. Edward, ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na babalikan ako ni Stephen? Kung talagang babalikan ka at mahal ka nun, bakit hanggang ngayon wala pa rin? Huwag ka nang umasa dun. Nasa kabilang mundo yun. Hindi ka nakakasiguro kung talagang mahal ka nun kasi hindi mo nga siya nakikita. Basta, babalik siya para sa akin, babalikan niya ako. Ilang beses mo na rin niyang sinasabi, pero wala. Alam mo, wala kang pake. Umalis ka na nga. Huwag mo akong lalong binubwisit. Hindi naman kita binibwisit. Kung pera lang ang gusto mo sa kanya para maiahon kayo sa kahirapan, kaya ko yun. Ano? Nagsisimula na ako ng sarili kong negosyo. Kita mo naman, lumalaki na to. Kumikita. Grabe ka. Tingin mo ba sa akin mukhang pera? Nabibili? Hindi sa ganun. Pero aminin natin, kailangan natin ng pera. Ng buhay na masagana. Ayaw ko rin mag-asawa kung hindi ko kayang buhayin ang pamilya ko. Kaya nga ngayon nandito ako sa'yo at sinasabi ko to kasi handa na ako. Kaya na kitang buhayin at ang mga magiging anak natin. Edward, pasensya ka na ha. Pero si Stephen ang mahal ko. Siya lang. Tsaka gusto ko talaga na iisang lalaki lang ang… Teka, pasensya ka na sa sasabihin ko. Pwede kasing pampalipas oras ka lang ng Stephen na yun. Basta ako, mahal kita. Nandito lang ako para sa'yo. Grabe ka. Sa totoo lang talaga tayo, Desa. Basta, nandito lang ako. Ilang beses na ako nagsabi sa'yo na gusto kita. Hindi man asultong mga mata ko, pero sa'yo lang tumitingin to. Pero, hindi rin pwede na maghihintay ako sa wala. Kaya pag-isipan mo na tong aloko. Kasi totoong mahal kita, Desa. Huwag ka nang umiyak. Sige, hindi na kita iistorbohin. Aalis na ako. Simpleng babae lang po ako noon, Papa Dudut. Tahimik po ako at walang ibang pangarap kundi ang makahanap ng taong magmamahal sa akin ng totoo. Buong akala ko talaga na si Stephen na yon, pero dahil sa tagal na hindi siya nagparamdam, ay parang sinasabi nito sa akin na pinapaniwala niya lamang ako na mahal niya ako. At tama si Edward sa mga sinabi nito na ginagamit niya lamang ako at nang nakuhan nito ang gusto'y hindi na nagparamdam pa. Nang dumating si Edward sa buhay ko ay isang lalaking hindi ko akalaing mamahalin ako at walang judgment na hindi na ako virgin. Grabe kasi ang prejudice ng mga tao noon, pero si Edward ay tanggap niya ang nakaraan ko. Naging sandigan ko si Edward nang iniwan ako ni Stephen. Akala ko si Stephen na ang lahat para sa akin, Papa Dudut. Pero mali pala ako. Iniwan niya ako sa ere at hindi na binalikan pa.
Sa mga panahong yun si Edward ang nagparamdam sa akin ng halaga. Sa kabila ng lahat ng sugat sa puso ko, pinilit ni Edward na buuin ang pagkatao kong nagkalamat dahil sa nakaraan. Dahil sa pagmamahal ni Edward, natutunan kong muling buksan ang puso ko, Papa Dudut. Sinagot ko siya at hindi nagtagal ay nagpakasal kami. Akala ko sa wakas, ito na ang simula ng masayang pamilyang bubuuin namin. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay bumalik si Stephen sa buhay ko. Nagulat ako, Papa Dudut, nang makita siyang muli. Nakipagkita siya sa akin kahit masakit ay kinausap ko siya. Gusto kong malaman kung bakit siya bumalik at ano ba ang hinahanap niya matapos ang lahat ng ginawa niya. Sinabi niya sa akin na mahal niya ako at wala siyang natatanggap na sulat na galing sa akin. Pareho kaming nagtataka at baka nawala ang mga sulat naming dalawa. Hindi ko alam kung papaano pero nadala ko sa init ng muling pagkikita namin, Papa Dudut. May nangyari sa amin. Isang bagay na hindi ko po inaasahan. Pagkatapos noon ay sinabi ko na kay Stephen na hindi na kami pwedeng magkita at makipag-communicate pa kasi may asawa na akong tao. At ang nangyari sa amin sa kama ay isang pagkakamali lamang. Sumang-ayon siya at hindi na nga kami nagkita matapos ang tagpong yon pero nabuntis ako, Papa Dudut. Walang araw na hindi ko ipinagdarasal sa langit na sana anak lang namin ni Edward ang dinadala ko sa aking sinapupunan. Na hindi nagbunga yung nangyari sa amin ni Stephen pero laking gulat ko na asul ang mata ng anak ko. Parang Snow White sa balat. At ang nga ito ni Stephen at hindi ko maitatago ang kataksilan na ginawa ko kay Edward, Papa Dudut. Han, kausapin mo naman ako. Paano mo nagawa sa akin to? Paano? Sorry. Pinagmumukha mo akong tanga. Han, huwag kang sumigaw, baka magising yung bata sa kwarto. Anong kaibangan tong ginawa mo? Ano na lang sasabihin ng mga tao? Nasalisayan ako ng isang kano? Wow! Han, sorry na. Sorry? Kaya ba ng sorry mo na bawiin ang lahat? Ginawa ko naman ang lahat, Desa. Naging mabuti akong asawa sa'yo. Ayaw ko sanang sabihin to pero naging mabuti ang kalagayan mo nang pinakasalan kita. Nagsumikap ako para maging maayos ang buhay natin. Naging tapat ako sa'yo pero ito ang igaganti mo sa akin? Gusto ko lang naman kausapin siya. Yun lang naman ang dahilan kung bakit ako nakipagkita sa kanya eh. Gusto ko lang malaman kung bakit hindi niya sinasagot yung mga sulat ko noon. Nagkita pala talaga kayo ng kanong yun? Nagpauto ka naman sa mga sinabi niya. Tapos tumihaya ka. Hindi pa ba ako sapat? Gusto mo talaga sa ganung lalaki? Ibang klase ka rin talaga. Anong pinagkaiba mo sa ibang babaeng nagbebenta ng aliw? Sa ginawa mo, mas masahol ka pa sa kanila. May gana ka pang sampalin ako? Ikaw tong nagtaksil? Ikaw tong nangloko sa akin? Hindi ako bayaran, Edward. Eh kung hindi ka bayaran, anong ginawa mo? Di ka bayaran. Alam ko na kung ano ka. Makati ka. Nagpakamot ka sa lalaking yon kahit may asawa ka na. Marumi kang babae. Pinagtaksilan mo ako. Sorry na. Natukso lang ako. Lintik na dahilan yan. Ano? Natukso tapos nagumpugan kayo sa kama? Tapos ayun, nakalunok ka ng bola at lumaki ang tiyan mo. Tapos eto, tingnan mo yung anak mo. Kulay pa lang ng mga mata, kitang-kita na ang pagtataksil mo sa akin. Anong klase kang asawa? Oo na, mali na ako. Mali ang ginawa ko. Akala ko kasi pinigilan ko naman ang sarili ko eh. Hindi ko alam kung bakit pumayag pa rin ako makipagsiping sa kanya pero matapos namin ginawa yun sabi ko sa kanya na yun na talaga ang huli namin pagkikita dahil may asawa na ako. Dahil ayoko magkasala pa. Isang beses nyo lang ginawa tapos nakabuo agad. Ang talas pala ng anong yun. Eh di doon ka na. Grabe naman yung matras mo na yan. Gusto talagang magpalahi. Gusto mo palakpakan kita, Desa? Magtatawag ako ng mga kapitbahay para pumalakpak kami sa ginawa ninyo. Edward. Saka isang beses o maraming beses man yan, nagkasala ka. Nagtaksil ka at yung anak mong yan
ang ebidensya ng pagtataksil mo sa akin. Edward, patawad. Ang sakit, Desa. Hindi mo alam kung gaano kasakit. Hindi kita masisisi kung galit ka. Siguro nga, maghiwalay na lang tayo. Hindi akong babae para sa'yo. Ano? Kasi nga ang bait-bait mo sa akin eh. Ginawa mong lahat para sa akin pero itong sinukli ko. Ayoko naman na magsama tayo at araw-araw mo ipapamukha sa akin ang nagawa ko. Ayoko na araw-araw na makikita mong anak ko sa pagkakasala. Kaya siguro, maghiwalay na lang tayo. Hindi! Hindi tayo pwede maghiwalay. Pero, nagkasala ako sa'yo. Nagtaksil ako. Sandali! Huwag tayo magpadalos-dalos. Hindi ko rin kayang mawala ka. Eh anong gagawin ko? Wala na akong mukhang ihaharap sa'yo at sa pamilya mo. Tsak na magiging pulutan tayo ng mga chismis ng kapitbahay. Teka lang, may nakaalam ba na nagkita kayo ng kanuna yon? Yung kapatid ko, siya lang ang may alam. Ayaw ko maghiwalay tayo. Basta ipangako mo sa akin na hindi ka nagagawa pa ng bagay na ikakasama at ikakasira ng relasyon natin. Han? Mahal mo naman ako, hindi ba? Oo naman, mahal kita. Kalimutan na natin ang lahat. Hindi ko kayang mawala ka sa piling ko. Pero, paano ang bata? Paano ang itsura niya? Pwedeng sabihin nating pinaglihim mo siya sa biren sa simbahan. Parati ka namang nasa simbahan eh. Ano? Yan ang sasabihin natin. Anak ko yung batang inuluwal mo. Ako ang ama, pero ipinaglihim mo siya sa mga santo. Kaya naging ganun ang itsura ng anak natin. Nagulat ako sa mga pahayag ni Edward ng gabing yon, Papa Dudut. Mahal na mahal ako ng asawa kong si Edward pero nasaktan ko siya ng todo dahil sa isang katotohanan na hindi ko na kayang itago. Masakit kay Edward na malaman na iba ang ama ng anak namin. Ramdam na ramdam ko ang sakit at pighati niya sa tuwing tinitingnan niya ang aming anak. Wala akong magawa kundi ang umiyak at tumingin ng tawad sa kanya, Papa Dudut. Hindi ko rin kayang saktan si Edward ng tuluyan lalo na't alam kong mahal na mahal niya ako. Kahit pa masakit para sa kanyang nangyari ay sinabi niyang hindi niya ako kayang iwanan. Matapos nga ang pag-uusap na yon ay hindi na niya ako sinumbatan pa. Hindi niya ako tinulak palayo. Pero alam kong bawat araw na kasama niya ako ay isang mabigat na laban yon para sa kanya. Sa kabila ng lahat ay naaawa ko kay Edward. Alam kong hindi niya deserve ang ginawa kong pagtataksil. Kaya naging mabuting asawa ko sa kanya at kinalimutan ko na ng tuluyan na may isang Stephen akong minahal. At para sa aming dalawa ni Edward, ang anak ko ay galing sa dugot laman namin ni Edward. At pinaglihi ko lamang ang bata sa mga birhen na nakikita ko sa simbahan. Siguro ay nakuha ni Edward ang ideya na ito noong pinag-aaralan niya sa high school yung tungkol kay Maria Clara sa libro ni Dr. Jose Rizal. Ibang klase ang pagmamahal ni Edward. Walang katumbas ang paglimot niya sa mga kasalanan ko at pagpatuloy sa pag-ibig na kanyang ibinigay sa akin ng mga panahon na kahit nasasaktan siya ay patuloy pa rin siya sa pagmamahal, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, si Edward po ay hindi lamang asawa ko. Naging tagapagligtas ko siya sa pinakamadilim na bahagi ng buhay ko. Sa kabila ng pagkakamali ko ay tinanggap niya ang lahat. Siya ang tumayong ama kay Scarlett kahit alam niyang hindi niya ito dugo. Hindi niya kailanman itinuring na hadlang ang katotohanan yon. Sa halip ay niyakap niya si Scarlett na parabang siya mismo ang nagbigay buhay sa kanya. Hindi ko kayang sukatin ang laki ng sakripisyo ni Edward para sa amin. Napakabuti niyang tao at kahit gaano kasakit ang nagawa ko, pinili niyang manatili para maging asawa ko at ama ni Scarlett. Hindi na namin pinag-usapan pa ang tungkol sa aking pagkakamali. Hindi dahil sa pag-iwas kundi dahil mas pinili naming ituon ang panahon at lakas namin sa mga bagay na mas mahalaga. Sa pag-aalaga kay Scarlett at sa muling pagbuo ng aming pamilya
ang sentro ng aming mga oras. Sa kabila ng mga bulong-bulungan ng mga kapitbahay sa tunay na ama ni Scarlett ay hindi nagpatinag si Edward. Pinangalandakan niya sa lahat na anak niya si Scarlett at pinagbantaan pa. Nakakasuhan ang mga nagsasabing hindi niya anak si Scarlett. Matapos ang ilang taon ay nagkaanak din kami ni Edward. Nakita kong masaya siya at pantay ang tingin niya sa mga anak ko. Kaya naman sa aspetong yun ay sobrang nagpapasalamat ako kay Edward. Pero habang lumalaki si Scarlett at nagkakaisip, ay hindi maiwasan na magtanong ito sa kanyang itsura. At gaya nga ng sinabi ni Edward ay pinaniwala namin ang bata na pinaglihi ko siya sa birhen at kami naman ni Edward ay hindi na namin pa napag-usapan ang tungkol sa pangangaliwa ko noon at ang tungkol kay Stephen, Papa Dudut. Scarlett, anong nangyayari sa'yo? Bakit ka umiiyak? Ma? Anak niyo po ba talaga ako? Bakit mo naman natanong yan? Oo, anak kita. Syempre naman. Hindi niyo po ba ako napulot sa basurahan? Ay, ikaw talagang bata ka. May maganda bang bata na iniwan lang sa basurahan? Hindi kita napulot sa basurahan, anak. Galing ka sa tummy ni mama. Anak ka namin ng papa mo. Kaya tumahang ka na, okay? Pero sabi ng mga kalaro ko, hindi daw ako Pinoy. Kaya hindi niyo ako anak. Sino ba yung mga kalaro mo na yan para masabihan ko na mali ang sinasabi nila? Tsaka, huwag ka nang makipaglaro sa kanila. Sa mga bunsong kapatid mo na lang ikaw makipaglaro. Ha? Sila dapat ang kalaro mo. Ang gusto ko, girls ang kalaro ko, ma. Sabihan ko ang pinsan mong si Meryl na pumunta dito sa bahay para makipaglaro sa'yo, ha? Bibili kita ng panibagong manika, okay? Sige po, ma. Kaya tumahan ka na. Ikaw talaga, nagpapapaniwala ka sa mga yun. Mama, may iba pa po silang sinasabi. Parati nga nila akong tinutukso talaga. Ano na naman? Ang sabi nila, Amerikana daw ako. Blue daw kasi yung mata ko eh. Tsaka ang puti-puti ko. Naku, naiinggit lang yung mga yun sa'yo kasi you're a princess. Ganyan kaya kulay ng mga mata ng mga manika, di ba? Alam mo, may kukwento ko sa'yo kung bakit ganyan ka kaganda. Gusto mo bang marinig? Opo, ma. Halika rito. Dito ka sa tabi ko. Gusto kong niyayakap ang baby ko kapag nagkukwento ako eh. Alam mo anak, mahal na mahal ko ang papa mo. Kaya pinakasalan ko siya. Nakita mo yung picture na nakasabit sa baba? Yung puti po ang damit ninyo na parang Reyna po? Tama! Yon ang pinakamasayang araw ko para akong reyna at yung papa mo naman ang hari. Tapos syempre, nagdasal talaga ako noon para biyayaan ako ng magandang anak. At doon nga ako nagdasal sa birhen hanggang sa nabuntis ako. Dito ka sa tiyan ko. Parang yung baby brother ko nung nasa tiyan mo pa po siya? Ganun na nga. At habang pinagbubuntis kita, parati kong tinitingnan yung mga birhen sa simbahan. Ang gaganda nila, ang puputi at ang pupungay ng mga mata. Doon kita pinaglihi, kaya nang lumabas ka sa tiyan ko, sabi ko, parang birhen ng baby girl ko. Kaya pala ako ganito, ma. Sa inyo talaga ako galing? Siyempre, dito ka sa tummy ni mama. Naniniwala ka na ba? Opo, ma. Naku, parang ang seryoso ng mag-ina ko ah. Ano bang pinag-uusapan yung dalawa? Papa, kinuwento ni mama na pinaglihi daw po ako sa santo. Kaya ganito po yung itsura ko. Oo anak ko. Kaya ang ganda-ganda mo. Pakis nga ako sa baby ko. Naku, maganda ka nga baby. Pero amoy araw ka naman. Maghapon ka bang naglaro? Opo. Naku, kailangan mo nang maligo baby. Sige na, maligo ka na. Big girl ka na, di ba? Sige na, baka mahilo pa si Papa sa amoy mo. Sige po, Papa, maliligo na ako.
Natatakot talaga ako na kung lalaki na si Scarlett, hindi na siya maniniwala sa kwento natin. Han, pwede bang huwag ka na mag-isip ng ganyan? Nandito ako. Sasabihin ko sa kanya na ako talaga ang ama niya at pinaglihim mo nga siya sa santo. Tapos ang kwento. Oh, bakit ka naman umiiyak? Salamat sa pagmamahal, Edward. Salamat sa lahat. Ako dapat ang magpasalamat dahil minahal mo rin ako at hinayaan mo akong maging ama sa anak mo. Mahal kita, Han. Mahal na mahal din kita, Han. Mula sa araw na isinilang ko si Scarlett ay nangako ako na ibibigay ko ang lahat para sa kanya. Pagmamahal, proteksyon at isang magandang kinabukasan. Walang pag-aalinlangan na ibinigay din yon ni Edward sa kanya kahit alam nitong hindi niya kadugo si Scarlett. Simula pa na umalit si Scarlett, si Edward na ang tumayong ama niya. Ginawa niyang lahat para mahalin at alagaan si Scarlett na parang tunay niyang anak. Lumaki si Scarlett na hindi nalaman ang katotohanan. Papadudot sa bawat gabi na iniisip ko kung aaminin ko ang totoo sa kanya ay umiiyak ako. Mahal na mahal ko ang anak ko at hindi ko kayang masaktan siya. Pero alam kong kailangang mangibabaw ang katotohanan. Kaya nung naging 18 years old na siya ay naisip ko na hindi ko na kayang itago pa ang lahat. Dumating na ang araw na kinakatakutan ko. Ang araw na kailangang sabihin ko sa kanya ang lahat-lahat. Sa loob ng 18 years, binabangungot ako sa bawat gabi. Iniisip ko kung paano niya tatanggapin ang katotohanan. At eto na nga ang bangungot na yon, Papa Dudut. Nakita ko ang galit sa mukha ng anak ko noong hinarap niya ako para sa katotohanan. Parang gusto ko na lamang na lamunin ako ng lupa dahil nadudurog ang puso ko habang nakikita ko ang sakit sa mga mata niya. Pero naisipan ko rin na mas mabuti ng pakawala ng kasinungalingang matagal kong tinatago. Alam kong sa dulo ay kailangang maging buo ang pagkakakilala niya sa kanyang sarili. Karapatan niya yon kaya hinarap ko si Scarlett ng buong tapang. Kahit nanginginig ang boses ko at sinabi ko sa kanya na siya ang isa sa mga pinakamahalagang tao sa buhay ko. At lahat ng ginawa ko ay para sa kanya, Papa Dudut. Niyakap ko siya kahit ramdam kong lumayo ang loob niya sa akin ng mga oras na yon. Years old na ako. Hindi na ako bata. Sino ba talaga ang tatay ko? Sino? Scarlett, anak. Nung bata pa ako, naging usap-usapan na hindi ako anak ni Papa dahil nga mukha akong anak ng isang kano. Maraming beses kitang tinanong at maraming beses mo rin akong sinagot na pinaglihim mo lang ako sa santo. Ma, hindi ba kayo kinikilabutan sa ginagawa niyong pagsisinungaling? Sabihin niyo sa akin ang totoo. Amerikano nga bang tatay ko, Ma? Scarlett, ang mahalaga, mahal ka namin ng Papa Edward mo. Ibig sabihin, totoo nga. Anak. Ma, 18 years niyo ako niloloko. Kailangan ko kasing… Anong kasinungalingan pa ang sasabihin mo, Ma? Gusto ko lang marinig mula sana sa inyo yung totoo eh. Pero hanggang ngayon, ayaw niyo pa rin sabihin. Umamin na si Tia Magda. May kasintahan ka daw na isang Amerikano. At yun yung nakabuntis sa'yo. Siya yung ama ko. Pero, ang ipinagtataka ko lang, mag-asawa na kayo ni Papa nun, di ba? Ibig sabihin, nangaliwa kayo? Ako yung bunga ng pagtataksil nyo kay Papa. At saka, nagpakamartir si Papa. Inako niya ako at itinuring na tunay niyang anak. Anak, sorry. Sorry. Bakit niyo tinago sa akin yun? Totoo nalaman mo. Anak kita sa isang Amerikano, si Stephen. Nagmamahalan kami pero nung bumalik siya sa Amerika, hindi na siya sumulat sa akin. Hindi ko alam kung ano nangyari. Dumating sa buhay ko ang papa mo, minahal niya ako at doon
Nagpakasal kami. Pero dumating si Stephen, nagkita kami. Maling nakipagkita pa ako sa kanya. Parang bumalik yung dati eh. Akala ko hindi ako mabubuntis kasi isang beses lang namin ginawa yun. Pero nabuntis niya ako. Nabuo ka namin. Ma, bakit mo nagawa yun? Gusto ko nang makipaghiwalay sa papa mo noon. Kasi isang pagtataksil lang ginawa ko pero tinanggap niya ako. Tinanggap niya tayo. At para sa kanya, galing ka sa dugot laman niya, anak ka ng Papa Edward mo. Han? Scarlett, anak? Oh, bakit kayo nag-iiyakan? Pa, alam ko na po yung totoo. Alam ko nang hindi niyo po ko tunay na anak. Alam kong hindi ako pinaglihis sa mga santo. Kasi anak ako ng isang kano. Hindi! Anak kita, Scarlett! Anak ka namin ng mama mo! Tama na! Mga sinungaling kayo! Scarlett! Scarlett! Hayaan mo muna yung bata. Paano kung may mangyari sa kanyahan? Masakit para sa anak natin na nalaman niya ang totoo. Hayaan na muna natin siya. Babalik din yun. Pero paano kung hindi na siya bumalik, Edward? Paano kung tuluyan na siyang magalit sa akin? Hindi ko alam kung kaya ko yun. Nakita mo naman kung paano niya ako tingnan kanina, di ba? Puno siya ng galit. Han, makinig ka. Hindi ba dati, galit na galit ako nung una kong nalaman ng totoo? Pero napatawad kita. Hindi naging madali pero nagawa ko. Alam kong kaya rin niya ni Scarlett. Kailangan lang niya ng panahon. Alam kong totoo yan, Han. Pero ibang sakit ang makita ang anak mong nasasaktan eh. Para bang hinugot yung bahagi ng puso ko. Mahal na mahal ko siya. Lahat ng ginawa ko para sa kanya pero ngayon, parang hindi niya yun naramdaman. Hindi yan. Ramdam niya yun. Ngayon, maaaring galit siya. Nalilito. Pero kilala ko si Scarlett. May puso yan. Tulad ng sayo. Mahal na mahal ka niya. Kahit nasaktan siya ngayon, mapapatawad ka niya. Ito talagang kinatatakutan ko, Edward. Dumating na. Lahat ng taon na tiniis ko ang takot at pangamba, parang wala na akong natira para sa sarili ko. Pero eto na nga, wala na akong tinatago. At yan ang mahalaga. Wala ka nang itatago. Wala ka nang bigat na dinadala. Han, ginawa mo na ang tama. At sa dulo, makikita rin ni Scarlett yan. Han, taan na. Han, ano kung mas piliin niyang lumayo? Edward, hindi ko kaya. Hindi mangyayari yan. Kung napatawad kita, kaya rin niyang gawin yun. Ngayon, hayaan mo munang lumipas ang galit niya. Ibigay mo sa kanya ang panahon para humupa ang emosyon niya. Sana nga, Edward. Sana nga. Tandaan mo, mahal na mahal ka ng anak mo. Tuluyang lumaya si Scarlett sa bahay, Papa Dudut. Napakasakit sa akin bilang isang ina na makita ang anak kong nagdadala ng bigat sa kanyang puso dahil sa katotohanang hindi niya matanggap. Ang sekreto na matagal ko nang tinatago ay parang bomba na sumabog sa pagitan naming mag-ina, Papa Dudut. Parang nawasak ulit ang pagkatao ko at bumalik ang mga alaala ng panahong nagpakatanga ako. Sa pag-asang mahal talaga ako ni Stephen. Hindi ko inakalang ang lalaking yon nang siyang magmamarka ng dugong kano sa anak kong si Scarlett. Hindi ko alam kung saan siya nagpunta, Papa Dudut. Sinubukan ko siyang tawagan. Ngunit hindi niya sinasagot ang cellphone niya. Napakaraming tanong ang gumugulo sa isipan ko. Mali ba ang desisyon kong aminin sa kanya ang katotohanan? Wala akong ibang hangad kundi ang mailapit siya sa katotohanan. Ngunit sa halip na magkaintindihan kami ay parang mas lalo lamang lumayo ang loob niya sa akin. Nang mawala siya ay walang minutong hindi ako nag-aalala sa kanya. Kung nakakain na ba siya, may tinutuluyan ba o kung hindi ba siya inaabuso ng ibang tao. Bilang isang ina, isang matinding bangungot ang pag-alis ni Scarlett, Papa Dudut.
Parang iniwan ako ng liwanag sa buhay ko. Maraming beses kaming naghanap sa kanya pero wala talaga. Masakit ang mawala siya at hindi ko sinusukuan ang pag-asang magkakaayos kami kapag dumating ang araw na magkita kaming muli. Patuloy akong nananalangin na makita siyang muli at maipadama sa kanya ang pagmamahal ko ay walang hanggan. Gusto kong sabihin sa kanya na hindi kailanman naging kasalanan ang kanyang pagkatao. Dahil ang pagdating niya sa buhay ko ay isang blessing na araw-araw ko na pinagpapasalamat sa Diyos. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, 3 taon akong walang balita sa nag-iisang anak kong babae. Napakasakit nang bigla na lang siyang lumayo. 3 taon ako nagtiis at tinatanong ang sarili, nasaan na kaya siya? Kumakain kaya siya ng maayos? May sakit ba siya? Pero walang sagot, Papa Dudut. Walang sagot. Ni Hani ho ay wala akong nahagilap. Hinahanap ko siya sa mga kaibigan niya pero kahit sila ay hindi rin po alam kung nasaan na siya. Parang nawala na ako ng bahagi ng buhay ko na hindi ko alam kung kailan babalik. Hanggang isang araw, Papa Dudut, ay bigla siyang bumalik at nakita ko siya sa pintuan ng bahay namin. Dala ang isang maliit na bag. Agad akong lumapit sa kanya pero may napansin akong kakaiba sa kanya. Hindi lang siya umuwi, Papa Dudut, sapagkat buntis siya. Ang dami kong gustong itanong sa kanya pero hindi ko magawa dahil sa takot kong baka muli siyang mawala. Niyakap ko na lamang siya ng mahigpit at pansin ang takot at hiya sa mga mata niya. Kaya sabi ko sa kanya na kahit anong mangyari, anak ko pa rin siya at mahal na mahal ko siya. Pero hindi ko maiwasang magtanong. Ano kaya mga pinagdaanan niya sa 3 taon na nawala siya? Sino ang ama ng dinadala niya? At bakit hindi niya man lang ako sinabihan, Papa Dudut? Scarlett? Anak! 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 Naupo ka. Ano nangyari sa'yo? Miss na kita. Mama, Oo, nandito lang si mama mo. Huwag ka nang umiyak. Buti umuwi ka. Alalang-alala ako. Ang mga kapatid mo at ang papa mo. Bakit ngayon ka lang umuwi? Ma, I'm sorry po. Anong sorry? Ako dapat ang mag-sorry sa'yo. Patawarin mo ko, anak. Ma, naiintindihan ko na. Pinatawad na po kita. Anak ko, kumain ka na ba? Ha? Ipag-ahanda kita. Ma, may problema po ako. Ano yun, anak? Ano bang problema mo? Ma, buntis ako. Ano? Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Matulungan mo ako, Ma. Sinong nakabuntis sa'yo? Kailangan kanyang pakasalan. Ma, hindi pwede. Anong hindi pwede? Binuntis ka niya, anak. Dapat kanyang panagutan. Ma, kasi may asawa siya. Ano? Ma, hindi ko naman alam na may asawa na pala siya eh. Ginawa niya akong kabit na hindi ko alam. Napakatanga ko. Napakatanga ko. Tanga-tanga ko talaga. Anak, Ma, gusto ko po sanang ipalaglag na lang itong dinadala ko. Scarlett, hindi. Hindi ako papayag, anak. Wag na wag mong ipapalaglag ang bata. Walang kasalanan ng bata para pagkaitan mo siyang mabuhay, anak. Alam mo,
Kung nalaman ko lang na ang pinagbubuntis ko ay hindi dugo ni Edward, pwede kong ipalaglag ang bata. Pero naisip ko, walang kasalanan ng bata sa tiyan ko. Wala kang kasalanan. Kailangan mong makita ang mundo, kaya kailangan ding makita ng magiging apo ko ang mundo, anak. Ma, nagkamali ako. Wala kang kasalanan, anak. Umibig ka lang sa lalaking hindi karapat-dapat. Anak, maraming taon na bumabagabag sa akin ang ginawa ko kahit pinatawad na ako ng Papa Edward mo. Hindi madali, pero alam kong kakayanin mo. Kalimutan mo ng lalaking yon, mag-umpisa ka kasama ang anak mo, ang apo ko. Okay lang po sa inyo na wala akong asawa? Na magiging laman tayo ng chismis ng mga kapitbahay? Wala akong pakialam sa sasabihin nila. Ang importante, maipanganak mong anghel na yan at ipadama natin sa kanyang pagmamahal. Okay? Opo, Ma. Salamat. Salamat po sa pagmamahal ninyo sa akin. Ganyan talaga ang isang ina. Mararanasan mo na rin kung paano magmahal ang isang ina. Itatago ko rin po ba sa kanya ang totoo? Na ang ama niya ay may ibang pamilya pala? Nasa sayo yan, anak. Pero siguro kapag kaya na ng isip niya, sabihin mo pa rin ang totoo. Sige po, Ma. Kailangan ko maging totoo sa anak ko. Ma, nasan po pala si Papa? Nasa kwarto. Oh, Ma. Bakit naman ganyan ang mukha niyo? May sakit ang papa mo, Scarlett. Ano po? May cancer siya. Nagpapahinga lang siya ngayon kasi kagagaling lang namin sa chemo niya. Papa! Alam mo, magiging masaya yon kapag makita niyang panganay niyang napakaganda. Ma, gusto ko po makita si Papa. Halika, sigurado akong masusurprise yon kasi nandito ka na. Nang dumating ang araw na bumalik si Scarlett sa bahay namin ay hindi ko mapigilan ang umiyak. Halo-halong emosyon ang bumalot sa akin, Papa Dudut. Masaya ako dahil muli ko siyang nayakap pero may kasamang takot at awa sa puso ko dahil sa kanyang kalagayan. Buntis siya, Papa Dudut, at napakabata pa niya para sa ganitong klase ng sitwasyon. Pero kahit na ganoon ay nangibabaw ang saya dahil alam kong magiging lola na pala ko. At handa akong suportahan si Scarlett sa bawat hakbang ng kanyang pagiging isang ina. Habang unti-unting bumabalik ang sigla sa aming pamilya, isang masakit na katotohanan ang kinaharap namin. Ang asawa kong si Edward ay may cancer. Alam naming limitado na ang oras na meron siya. Sa bawat araw ay isang laban para sa kanya, Papa Dudut. Ramdam ko ang hirap na dinaranas niya. Pero kahit sa gitna ng sakit ay pinipilit niyang maging matatag para sa amin. Masakit makita siyang nagdurusa. Pero nagpapasalamat ako na sa kabila ng lahat ay nariyan pa rin siya bilang haligi ng aming pamilya. Nang makita ni Edward si Scarlett, hindi ko malilimutan ang ngiti sa kanyang mga mata habang hinahawakan niya ang kamay ng aming anak. Mahal na mahal niya si Scarlett at kitang-kita ko ang kanyang pagmamalasakit. Ang tagpong yon ay tila nagbigay ng liwanag sa kabila ng dilim na nararamdaman namin dahil sa kanyang karamdaman. Pagkalipas ng isang taon ay nakita namin ang napakagwapong anak ni Scarlett. Masayang-masaya si Edward na mayakap ang kanyang apo. Pero sa likod ng masayang tagpong yon ang isang bagay na hindi ko po inaasahan. May inamin sa akin si Edward, Papa Dudut, isang lihim na matagal niyang itinago. Ang nalaman kong yon ang tila sumira sa mundo ko na parang lahat ng pinanghawakan ko ay isang kasinungalingan. Hindi ko alam kung paano ito haharapin. Pero isa lang ang sigurado ako. Handa akong gawin ang lahat para sa aming pamilya kahit gaano pa kasakit ang katotohanan, Papa Dudut.
huwag ka nang magsalita. Kailangan mong magpahinga para mapadali ang paggaling mo. Sa palagay ko, hindi na ako gagaling. Huwag kang magsalita ng ganyan. Magkakaapo ka pa. Dapat makarga mo pa sila. Parang hindi ko na kaya yun. Hindi ko na siguro makikita ang magiging apo ko sa kanila. Pwede bang hindi? Kaya mo pa. Masaya na ako na makitang muli si Scarlett. Nandito na siya, kasama mo. Okay na sa akin na makita ko ang una kong apo. Namana niya kagwapuhan ko. Han, huwag kang magsalita ng ganyan. Ang babaw talaga ng luha mo. Ikaw kasi. Han, patawarin mo ako. Patawarin? Para saan? Wala ka namang ginawang masama para ihingi mo ng tawad sa akin na. Sige na, magpahinga ka na. Hindi ko na talaga kayang itago to, Han. Walang araw na hindi ako pinatatahimik ng konsensya ko sa ginawa ko sa'yo. Ano bang pinagsasasabi mo, Han? Malaki kasi ang kasalanan ko sa'yo eh. Nagawa ko yun kasi mahal kita. Han, ano ba yun? Tungkol to kay Stephen. Ano? Anong tungkol sa kanya? Gusto talaga kita. Pero naunahan lang ako ni Stephen sa panliligaw sa'yo. Kaya nung umuwi siya ng Amerika at nang minsang bumisita ako sa post office, nakita ko ang sulat mo. Han, may ginawa ako sa sulat mo. Sorry. Han, anong ginawa mo? Kinuntsaba ko ang kaibigan ko sa post office. Sabi ko, wag na wag niyang ipadala ang sulat mo. At kung may darating mang sulat mula kay Stephen, hindi niya ito ibibigay sa'yo. Ano? Mahal ka ni Stephen. Ginawa ko siyang masama sa iyong mga mata. I'm sorry. Han, bakit? Nagawa ko ang lahat kasi nga mahal kita. Naging madamot ako. Ayaw kitang maging masaya sa kanya. Gusto ko lang na mapasa akin ka. Kaya nung nalaman ko nagkaanak kayo, alam kong dahil yun sa hindi pa rin nawala ang pagmamahalan yung dalawa. Nakokonsensya ako sa araw-araw sa ginawa ko. Tuwing nakikita ko si Scarlett, naalala ko ang ginawa kong pagtutol sa ugnahan niyo ni Stephen. Pero minahal ko si Scarlett na parang tunay kong anak. Hindi ako nagsisinungaling sa pagmamahal at pagtanggap sa kanya. Para sa akin, anak ko si Scarlett. Lahat ng sulat mo at ang sulat ni Stephen. I'm sorry, Han. Lahat daw yun pagkatapos ko mabasa. Sinusunog ko. Han! Sana mapatawad mo ako. Alam kong hindi mo ako madaling mapapatawad dahil sa ginawa ko. Pero Han, mahal na mahal kita. Sandali lang. Ang sakit sa dibdib. Parang hindi ako makahinga. Han, ayoko nang marinig yan. Hindi totoo ang mga sinasabi mo. Han, I'm sorry. Mahal mo ko, kaya tayo nagpakasal sa isa't isa. Kalimutan mo na yan at isipin mong hindi nangyari yung sinasabi mo. Sa pagkakaalam ko, sa naging buhay ko kasama ka at ang mga anak natin, naging mabuti kang asawa sa akin. Naging mabuti kang ama sa mga anak natin. Yun lang ang katotohanan na gusto kong marinig. Tinaguyod mo ang pamilya natin ng maayos, dugot pawis. Hindi man naging perpekto ang pagsasama natin pero alam natin na mahal natin ang isa't isa. May mga pagkakamali tayo. Malaki din ang pagkakamali ko pero kinalimutan mo. Kaya ayokong isipin na nangyari ang sinasabi mo sa akin. Pwede ba? Ma? Pa? Oh, bakit nag-iiyakan kayo? Naaalala lang namin kung paano kami unang naging kami. Alam mo naman. Hay nako, kayo talaga? Nasaan ang apo ko? Nasa kwarto po. Pinatulog ko po muna. Pwede mo bang dalhin dito ang apo ko? Oo naman pa. Scarlett, anak. Mahal na mahal kita at ang anak mo. Pa, mahal na mahal ko rin po kayo. Pakis nga po ako sa papa kong pogi. Mwah! Pagaling ka na kasi pa, para mas lalo kang pumogi. Sandali pa, kunin ko lang si baby. Balik agad ako dito. Salamat, anak.
Han, salamat. Han, ako ang dapat magpasalamat. Salamat sa pagmamahal mo. Mahal na mahal kita. Papadudot, isang masakit na katotohanan ang narinig ko kay Edward at hindi ko kailanman inakala na darating ang araw na malalaman ko na naging faithful pala si Stephen sa akin. Na mahal niya talaga ako at yung huling pagkikita namin, yung paano namin binuo si Scarlett ay puno ng pagmamahalan. Nang aminin ni Edward sa akin ang isang lihim na matagal niyang itinago ay parang sumabog ang lahat ng paniniwala ko sa kanya. Masakit, Papadudot, sobrang sakit na halos hindi ko na alam kung paano ko haharapin ang kinabukasan. Ngunit sa kabila ng lahat ng sakit ay pinilit kong magpakatatag, hindi lang para sa sarili ko kundi para sa aming pamilya. Wala na akong magagawa kundi ang tanggapin ang kapalaran at hindi ko kayang talikuran ang aming mga anak. Lalo na si Scarlett. Sa kabila ng pagkasira ng tiwala ko kay Edward, alam kong kahit papaano ay naging mabuti siyang ama sa mga anak namin. Sa bawat sandaling nakikita ko siyang nagbibigay ng pagmamahal at suporta sa kanila ay parang binuon niya ulit ang tiwala ko sa kanya. Naintindihan ko kung bakit niya ginawa yon, lalo na tuwing nakikita ko kung paano niya itinuring si Scarlett bilang isang anak. Kahit na hindi niya tunay na anak ay hindi mo mararamdaman ang pagkakaiba. At sa kabila ng lahat ng aming problema ay ipinakita niyang mahalaga sa kanya ang pamilya. Pero hindi rin maaalis sa isipan ko na paano kaya kung hindi ginawa ni Edward yung pagsunog ng mga sulat namin ni Stephen. Siguro ay kami pa rin ni Stephen hanggang sa ngayon. Siguro ay nasa Amerika na rin ako at isa ko sa mga babaeng may asawang afam, pero wala na. Yon ang sabi ko sa sarili ko. Hindi ko inaasahan na matapos ang maraming taon ay nagkita ulit kami ni Stephen. Pareho na kaming senior nang magkita kami. Nakausap kasi siya ni Scarlett, may sarili na siyang pamilya. Sa aming pagkikita ay parang walang nagbago. Maliban na lamang sa edad at itsura namin. Matatanda na kami at hindi na niya nakita pa si Edward dahil namatay na ito. At hindi ko na rin sinabi sa kanya ang ginawa ni Edward sa mga sulat namin. Hindi man kami nagkatuluyan ay malaking bagay na rin na nagkaroon kami ng anak. Binigyan niya ako ng isang dugong afam na anak. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Dessa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Yaman ng mga magulang ang magkaroon ng mabuting anak. At ang mabuting anak ay nagmumula sa magandang pagpapalaki ng mabuting magulang. Ikaw, kabarangay, isa ka bang mabuting tao? Dear Papa Dudut, nung bata ako ay madalas na sinasabi sa akin ni Mama na huwag raw akong makikipag-usap sa mga hindi ko kakilala. Baka raw kasi may gawin silang masama sa akin o di kaya ay kunin ako para dalhin sa malayong lugar. Ngunit nung tumanda na ako ay narealize ko na sa buhay natin ay meron tayong makikilala na mga estranghero na magiging malapit sa ating puso at ituturing natin na parang isang pamilya. Bago ko dumako sa sulat na pinadala ko sa inyong programa, Papa Dudut, ay pabati muna ng isang masaganang katanghalian sa inyong lahat at sa mga kabarangay natin. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Cecil, 30 years old at nagtatrabaho bilang layout artist sa isang private company sa Pasig City. Pero tubong Antipolo, Rizal kami ng pamilya ko. Doon ako sinilang at lumaki.
Solong anak lamang ako ng Mama Edna pero kasama namin sa bahay ang lolo at lola ko na mga magulang ng nanay ko. Kung babalikan ko ang buhay namin noong araw ay masasabi kong may kahirapan. Lalo na't si Mama lamang ang nagtatrabaho sa amin. Dati 2 sila ni Lola, kaya naman kaya pa naman niyang magtinda sa palengke noon. Pero dahil matanda na siya ay pinahintunan ni Mama. Bali cashier ang nanay ko sa isang 24/7 convenience store na malapit sa simbahan ng Antipolo at ang pasok niya ay 6 na araw sa isang linggo. Maliit lamang ang kinikita niya na siyang pinagkakasya namin na pambili ng pagkain at panggastos sa pang-araw-araw papadudot. Itong 350 para sa tubig. Ito namang 700 sa kuryente. Itong 500 pambili ng bigas. Naku, parang kukulangin pa yata tong sinahod ko ah. Hi, Ma! Oh nak, nandiyan ka na pala. Opo. Magmano ka muna. Mano po? Kaawaan ka ng Diyos. Bakit parang natagalan ka yata ng uwi? May ginawa ba kayo sa eskwelahan? Wala naman po. Hirap lang sumakay ng tricycle. Punuan kasi. Akala ko ba sa may pilahan ka naman sumasakay? Opo. Kaso doon nga ako natagalan. Inabot ako ng 45 minutes. Walang masyadong tricycle na dumarating eh. Ang sabi na traffic daw papunta sa may simbahan. Ay, ewan. Ganun talaga. Tumarami na rin kasi ang tao rito sa Antipolo. Dati naman hindi ganyang ka-traffic. Pero kung nagrereklamo ka na sa traffic dito, mas kumusta kaya sa Maynila, di ba? Yun nga po, naisip ko tuloy, paano na biyahe ko kung sakaling doon ako makahanap ng trabaho? Sa Maynila talaga? Di ba pwedeng sa malapit na lang? Pwede naman po, pero depende kung saan ako makakapasok eh. Ano po yung binibilang nyo? Eto ba? Opo. Sweldo ko. Hinihiwa-hiwalay ko na yung pambayad natin ng tubig at kuryente, pati pambili ng bigas at ulam para hindi na ako malito. Kilala mo naman tong nanay mo. Doon lang ako sa tindahan namin magaling na kahera. Pero pagdating sa sarili kong pitaka, napaghahalo-halo ko rin yung pera ko. Ay, kaso mukhang kakapusin tayo. Maliit lang sinweldo ko ngayon. Gawa ng ilang araw din akong absent dahil sa pagkakasakit. Hala, paano na po yan? Hindi bale, manghihiram na lang ako sa auntie mo pag kinapos tayo. Pero baka tubuan niya po kayo ng malaki. Naalala niyo nung isang beses, nang hiram kayo ng 1,000 tapos tubo 500 na? Isang buwan niyo lang naman yun hinulugan? Oo, ganun nga. Pero hayaan mo na. Buti nga pinahiram tayo. Kung pwede pong wag na lang kayong manghiram, Ma, wag na. Kalahati na lang po ng allowance ko ibigay niyo sa akin tapos yung kalahati, idagdag niyo sa mga gastusin natin. Hindi naman pwede yun, anak. Kaya nga ako nagtatrabaho para masuportahan yung pag-aaral mo. Kung kalahati lang ng kabuang allowance mong ibibigay ko, aba, mahihirapan kang pagkasyahin yun. Ako na pong bahala doon. Kaya ko pong pagkasyahin yun. Tsaka, tulong ko na lang po yun para sa pamilya natin lalo wala pa naman akong trabaho. Kahit na. Pero wag mong mamasamain ha. Nagpapasalamat ako dahil sa edad mong yan naiisip mong tumulong sa pamilya natin. Kaya lang nag-aaral ka pa at yun ang dapat mong pagtuunan ng pansin. Hindi ko naman po pinababayaan ang pag-aaral ko. Alam ko pero ayoko lang mahati ang atensyon mo sa ibang bagay. Lalo na sa kaiisip ng kung paano matutulungan ang pamilya natin. Kaya ko na to. Ako nang bahalang dumiskarte rito. Sige po, pero pangako ko sa inyo kapag nakapagtapos na ako ng pag-aaral, tutulungan ko kayo sa pagtataguyod ng pamilya natin. Hindi na po kayo mapapagod masyado dahil ako na yung magtatrabaho. Salamat kung ganon. Pero bilang nanay mo, responsibilidad kong itaguyod ang pamilya natin. Kung sakali na makakatulong ka na pagdating ng araw, salamat. Pero wag mo pa rin kalilimutan ang sarili mo. Dapat ma-enjoy mo rin yung perang pinaghihirapan mo. Paano ko po gagawin yun?
Gumala ka kahit paminsan-minsan. Puntahan mo yung mga lugar na hindi mo pa napupuntahan. O di ba nung bata ka marami kang gustong puntahan? Pangarap mo ngang makapunta sa Baguio, saka sa Ilocos kasi gusto mong magpicture dun sa vegan. Gawin mo yun hanggat bata ka't malakas ka. Parang hindi ko naman po kayang gumala ng mag-isa. Gusto ko kasama ko kayo nila lolo at lola. Kung isasama mo kami, dyan lang tayo sa malapit makakarating. Alam mo naman ang lolo at lola mo, napakabagal maglakad. Tatamarin ka na lang umalis ng bahay. Sobra naman po kayo kina lolo at lola. Ay, nagsasabi lang naman ako ng totoo. Sige po kayo, baka marinig kayo ni lola. Kahit mabagal na maglakad yun matalas pa rin pandinig nun. Mismo. Naalala ko nung kunento niya na narinig daw niya na nag-aaway yung mag-asawa nating kapitbahay. At alam mo ba kung anong pinag-aawayan? Oh, ano po? Babae. Babaero raw yung asawang lalaki. Tapos nabuking nung misis. Kaya yun. Inimpake nung misis lahat ng mga gamit saka pinalayas. Buti nga. At narinig po yun lahat ni lola? Oo. Nagulat na lang daw kasi sila ng lolo mo nang may biglang nagsigawan. Abala siya nun sa pagaganchilyo. Kaya habang may kinukuting-ting ang kamay niya, nakikinig naman ang tenga niya. Ibang klase po pala ang talent ni lola. Naku, chismosa talaga yung nanay ko. Buti nga hindi ako nahawa sa kanya. O basta anak ha, nagkakaintindihan na ba tayo? Saan nga po ulit yon? Napag-aaral mo munang atupagin mo. Diyan ka muna mag-focus. Yung pagtulong mo sa pamilya natin saka na. Kaya ko pa naman. Mangako ka. Opo ma, pangako po. Papadudot kahit na mahirap lang ang pamilya namin at simple lang ang trabaho ni mama ay masasabi ko naman na napakabait niya. Mana siya kina lolo at lola na bukod sa mapagpakumbaba ay down to earth din o yung bang makamasa. Kilala rin sila sa lugar namin bilang mga mabubuting tao. Kaya nga proud na proud ako kay mama at sa pamilya namin at nangako ako sa kanila na kapag nakapagtapos na ako ng pag-aaral ay tutulong ako sa pagtatrabaho papadudot. Nang mga panahon na yon ay kaka 4th year college ko pa lamang. Medyo dumarami ang mga gastusin sa eskwelahan kaya naisipan kong mag-working student. Nagsabi naman ako kay mama na nung una ay tinutulan niya. Baka raw kasi mahirapan akong pagsabayin ang pagtatrabaho at pag-aaral. Pero sinabi ko na kakayanin ko lalo na at marami rin naman akong bakanting oras. Pumasok ako sa isang karinderya bilang all-around serbedora at dishwasher papadudot. Neng, pwede bang makiupo rito sa bangko nyo? Pwede naman po. Wala naman pong gumagamit. Salamat. Ay, Gusto niyo po ba ng tubig? sige. Nauuhaw na rin ako eh. Kukuha lang po ako ng baso at pagsasalinan ko kayo ng tubig. Napakabait mo naman para alokin ako ng tubig. Ito na pong tubig niyo. Salamat. Magkano ba to? Babayaran ko. Naku, hindi na po. Libre po yan. Talaga? May libreng tubig pa pala ngayon? Meron pa naman po. Dito sa karinderya namin pag kumain kayo, syempre libre na yung tubig. Kaso, di naman ako kumain. Ayos lang po yun. Huwag niyo na pong bayaran yung tubig. Tsaka nakita ko kasi na mukhang uhaw na kayo eh. Sinabi mo pa. Kanina pa ako naglalako nitong mga paninda kong bimpo, panyo at panghugas ng pinggan dyan sa may palengke. Ay, talaga po? Pero kumain na po ba kayo? Oo, kumain ako. May baon akong kanin sa ulam. Kinain ko dun sa may plaza sa tapat ng simbahan. Umupo na lang ako sa tabi. Nabusog naman po ba kayo sa kinain niyo? Oo naman. Kaso, 3:00 na ng hapon ngayon. Natunaw na yun sa tiyan ko, kakalako ng mga paninda ko.
Kung ganun, gusto niyo po bang kumain? May merienda po kami rito. Merong palitaw, banana Q, lugaw, tsaka goto. Meron din po kaming mami tsaka sopas. Nako, Neng, hindi na. Wag na. Wala akong pambayad kung kakain pa ako. May nakita ko ngayong araw. Maliit lang maiuwi ko sa pamilya ko tapos mababawasan pa. Kaya lang sabi niyo, natunaw na po yung kinain niyo kaninang tanghali dahil 3:00 na ng hapon. Tsaka oras na rin para magmerienda. Ayos lang naman ako. Matitiis ko pa naman tong gutom ko eh. Saka nabusog na rin ako sa libreng tubig na bigay mo. Salamat ulit. Maglalako pa ako pag nakapagpahinga ako ng konti. Lalo kayong magugutom kapag naglako kayo ng walang kain. Ay, alam ko na po. Ililibre ko na lang kayo ng merienda. Anong gusto niyo? Ha? Sabi ko po, ililibre ko na lang kayo. Hindi na kailangan. Sige na po, mamili na kayo. Alam niyo ba na masarap po magsopas ang tagaluto namin dito, magatas, maraming gulay tsaka masahog. Hindi puro buto-buto ng manok, may makakain po kayong laman. Salamat na lang pero wag na. Nakakahiya naman sa'yo kung ililibre mo pa ako. Hindi po yun nakakahiya at saka gusto ko rin naman po na ilibre kayo. Wag na po kayong tumanggi ha, mas masarap po magtrabaho ng busog. Sige na nga, mukhang hindi ka na rin naman mapipigilan. Medyo po. Ano pong gusto niyo kainin? Yung sopas na lang. Parang gusto kong umigop ng mainit-init na sabaw. Sige po, teka lang at ipaghahanda ko kayo ng order niyo. Salamat. Naalala ko tuloy yung isang babae na nagbigay ng maiinom at makakain din sa akin noon. Talaga po? Oo, pareho kayong mabait. Salamat po. Kaunti lang talaga kumakain sa karinderya nyo pag ganitong oras, no? Pansin ko kasi wala masyadong tao. Nagkataon lang po siguro. Madalas punuan lalo pag ganitong oras ng merienda. Ito na pong sopas niyo. Wow! Ang bango! Saka mukhang malinamnam. Tama ka nga na magatas at masahog. Sabi po sa inyo eh. Pero mainit din po yan kaya dahan-dahan. Salamat talaga ha. Kahit di mo ako kilala pinainom at pinakain mo ko. Pagpalain ka ng Panginoong Diyos, Neng. Ano nga palang pangalan mo? Cecil po. Ako naman si Ray. Pwede mo akong tawaging Tatay Ray. Sige po, Tatay Ray. Parang kaedad mo na rin kasi yung panganay ko. Teka, tama ba? Ilang taon ka na ba? 20 years old na po ako. Tama nga ako. Magkasing edad nga kayo. Matanong ko na rin kung nag-aaral ka ba? Opo, kaka 4th year college ko pa lang. Pareho kayo ng panganay ko. Pero bakit ka nagtatrabaho rito sa karinderya? Sumasideline lang po ko dahil marami kaming bayarin sa school eh. Mama ko lang po yung may trabaho sa amin kaya medyo kapos sa mga gastusin sa bahay. Ang bait mo naman dahil nagkusa ka ng tumulong sa mama mo. Ayaw nga po niya kasi baka raw mahati yung atensyon ko. Gusto kasi ni Mama focus lang ako sa pag-aaral kaya lang nagkasabay-sabay naman po yung mga gastusin nung magkasakit sina lolo at lola. Kumusta na ang lolo at lola mo? Magaling na po sila. Mabuti naman. Alam mo, naiintindihan ko mama mo. Ayoko rin kasing pagtrabahuin ng mga anak ko dahil hanggat maaari gusto ko pag-aaral lang nila yung atupagin nila. Kaya nga nagsusumikap ako sa paghahanap buhay para masuportahan ko sila. Ang swerte naman po ng mga anak niyo sa inyo. Ako ang maswerte sa kanila. Kahit na mahirap lang ako, sila naman ang yaman ko. At alam ko, ikaw din ang kayamanan ng mama mo dahil mabuti kang anak, Cecil. Salamat po. Kain na po kayo ng sopas bago pa po lumamig. Sige, salamat ulit sa masarap na merienda. Papadudot napakabait ni Tatay Ray. Bagaman bakas sa mukha niya ang pagod dahil sa ilang oras na paglalakad at paglalako ng mga paninda niya ay hindi naman nawala ang determinasyon sa mga mata niya. Kaya kahit ako na pagod na rin ng mga panahong yon, ay para bang nahawaan ng lakas at katatagan niya. Alam ko na maswerte ang mga anak ni tatay dahil isa siyang masipag at responsableng ama. Nung umalis si Tatay Ray, Papadudot, ay hindi na mawala ang ngiti sa mga labi ko. Aminado ako na gumaan ang pakiramdam ko sa maiksi naming pag-uusap.
At kahit na noon lamang kami nagkita, pakiramdam ko ay matagal na kaming magkakilala. Napakarami pa niya sanang gustong ikwento kaso ay kailangan na niya ulit magpatuloy sa pagtitinda. At habang pinapanood ko ang Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, lumaki akong walang kinamulatang ama nang hindi nito panagutan si mama. Pero matapang akong tinaguyod ng nanay ko sa tulong na rin ng aking pinakamamahal na lolo at lola. Pinaramdam nila na walang kulang sa akin kahit na wala akong tatay sa pamamahay namin. Kaya nga hindi na rin ako nagdamdam sa sarili kong ama. Bagaman may mga pagkakataon na napapaisip ako kung anong pakiramdam nang mayroong tinatawag na papa o tatay. Nagpatuloy pa ang mga araw, dumalas ang pagdaan ni Tatay Ray sa kalenderya namin para kumain. May baon siyang kanin para makatipid at ulam na lamang ang binibili niya. Doon na rin siya nagmemeryenda lalo na kapag may extra siyang pera dahil maganda ang benta niya. Ako ang laging nagsiserve sa kanya kahit na dalawa naman kaming serbedora doon. Gusto ko kasi na makumusta siya at makakwentuhan saglit pagkatapos niyang kumain at kapag wala nang masyadong customer. Isang araw, wala akong duty sa kalenderya dahil may klase ako. Nung hapon na yon ay nakita ko si Tatay Ray sa may plaza malapit sa simbahan habang nakaupo sa isa sa mga bakanting upuan. Agad ko siyang nilapitan para kumustahin, Papa Dudut. Nalaman ko na kaunti pa lang pala ang benta niya tapos ay nadukutan pa siya. Awang-awa ako kay Tatay Ray kaya sinabi ko na gusto ko siyang tulungang magtinda. Nang una ay nagdalawang isip pa siya pero may karanasan naman ako sa pagtitinda. Lalo at sinasama ako ni Lola noong bata ako sa paglalako ng mga kangkong at talbos ng kamote sa barangay namin, Papa Dudut. Ang galing po natin, Tatay Ray. Naubos natin yung mga paninda niyong bimpo. Oo nga eh. May natira pa rito sa mga panghugas ng pinggan pero isasama ko na lang to bukas sa mga ilalako ko. Salamat sa tulong mo, Cecil ha. Kung hindi dahil sa'yo di ako makakabawi sa nawala sa akin. Wala pong anuman, pero nakakapanghinayang pa rin yung pera na ninakaw sa inyo. Nangihinayang din ako. Kaso iniisip ko na lang na baka mas kailangan nyo nung kumuha kesa sa akin. Paano niyo po nasabi na mas kailangan niya? Ay, naisip ko lang na baka wala na siyang ibang maiisip na paraan kaya nagawa niyang magnakaw. Pero di ko sinasabi na tama at mabuti ang pagkuha ng bagay na hindi sayo. Masama pa rin yun. Sabi mo nga, nakakapanghinayang. Kaya lang, ngayon lang naman to nangyari sa akin. Sa tagal ko na rin nagtitinda rito, ngayon lang ako nanakawan. Ayoko namang pakaisipin pa yun hanggang pagtulog ko dahil magtitinda pa ako bukas. Pinagpapasa Diyos ko na lang yung kumuha na sana gamitin niya sa mabuti at kapaki-pakinabang yung pera na pinaghirapan ko. Bilib din po talaga ako sa inyo, lalo na dyan sa mga sinabi niyo. Talaga? Anong nakakabilib sa sinabi ko? Pag iba po yung nagsabi, malamang magagalit sila. Baka nga isumpa pa nila yung nagnakaw sa kanila na may mangyaring masama o kaya malasin. Pero ibang klase kayo kasi di kayo humiling ng ganun sa taong ginawan kayo ng masama. Pinagpasa Diyos nyo pa nga. Naniniwala kasi ako na hindi likas sa ating mga tao ang pagiging masama. Meron lang talagang mga sitwasyon na bagaman di natin ginusto, nangyayari sa atin. Na siyang nagiging dahilan para makagawa tayo ng kasalanan. Kaya ako sinabing pinagpapasa Diyos ko na lang yung kumuha ng pera ko. Para hipuin na rin ang may kapalang kanyang puso para makapagbagong buhay. Lalo niyo po akong pinapahanga, Tatay Ray. Ikaw naman. Hanga rin kaya ako sa'yo. Kasi tinulungan mo ako magtinda kahit na laking abala nun sa'yo. Hindi po yun abala. Masaya po ako na nakatulong ako. Kung napaparangalan lang ang mga magulang na mabuti ang pagpapalaki sa mga anak nila, tsak, isa na ron ang mama mo.
Napakabuti mong bata. Salamat po. Mabuti rin naman po kayong magulang eh. Huwarang ama sa mga anak nyo kaya alam ko na proud sila sa inyo. Ginagawa ko lang ang tungkulin ko bilang tatay. Gusto kong iparamdam sa mga anak ko na wala akong hindi magagawa para mabigyan lang sila ng maayos na buhay. Ay, alam mo, kahit na mahirap lang ang buhay natin, kahit na marami tayong pinagdaraanan sa mundo ng mga bagay o sitwasyon na di natin kontrolado, mahalaga pa rin na huwag tayong mawawala ng pag-asa sa kinabukasan. Ang ibig po bang sabihin nun, palagi tayong umasa sa mabuti? Oo, kasi nagiging maayos din naman ang lahat sa uli. Nasasabi ko to dahil marami-rami na rin akong pinagdaanan na trahedya sa buhay, lalo na nung binata ako. Tapos, napagtanto ko na di naman pala talaga nawawala ang mga problema o pagsubok sa buhay ng tao. Pero di rin naman yun namamalagi. Ibig sabihin, pwede po akong umasa na magiging mabuti ang sitwasyon ng buhay namin pag nakapagtapos na ako ng pag-aaral at nakapagtrabaho? Oo naman. Ngayon lang naman yung mahirap kasi nga mama mo lang yung nagtatrabaho. Pero alam ko kapag natupad mo na yung pangarap mong makapagtapos at nakakapagtrabaho ka na, giginawa na rin ang pamumuhay nyo. Magiging magaan kasi katukatulong ka na ng mama mo sa pagtataguyod ng inyong pamilya. Opo, kaya lang, naiinip na po ako. Anong kinaiinipan mo? Gusto ko na pong pabilisin ang mga araw para dumating na yung graduation day ko tapos maghahanap na ako ng trabaho para matulungan si mama. Nalulungkot kasi ako kapag nakikita kong kinakapos kami sa mga gastusin eh. May trabaho ka naman dun sa karinderya, di ba? Kaya kahit paano, nakakatulong ka sa mama mo. Pero madalas sa baon lang at pambayad sa mga project namin sa school na pupunta yung maliit kong kinikita sa pagtatrabaho sa karinderya. Kung may sumobra, dun ko lang naaabutan si mama. Kaso, madalas talaga sa idbuls ako. Kaya nga pagsikapan mong makapagtapos. Nang sa ganun mas malaki-laki ang kitain mo. Dahil mas maayos yung lugar na pinagtatrabahuan mo. Sayang naman din kasi kung iiwan mo ang pag-aaral mo. Lalo na't malapit ka ng graduate. Yan din po ang sinabi ni mama. Kaya nangako na lang ako na tutulungan ko siya kapag nakagraduate na ako. Matutupad yun dahil mabuti ang puso mo. At anuman ang hangarin ng mga tao na may mabubuting puso, nagkakatotoo. Basta, huwag ka lang mapagod magdasal at magpatuloy sa buhay. Yan yung lagi kong sinasabi sa mga anak ko. Na mahal ko sila kaya handa ako magsakripisyo. At alam ko na ganun din ang nararamdaman ng mama mo sa'yo. Nagsasakripisyo siya dahil mahal ka niya. Papadudot na inspire ako ng sobra-sobra sa mga sinabi ni Tatay Ray. Napakarami niyang aral sa buhay na binahagi at hindi ipinagdamot sa akin ang gabing yon. Na-realize ko na napakarami ko pa talagang hindi alam sa mundo dahil sa edad ko. At mas lalo ko siyang hinangaan dahil sa pagkawais niya sa edad niyang yon. Dinagdag niya na hindi siya naging wais dahil marami na siyang nagawang tama, kundi naging wais na siya mula sa mga aral sa buhay na natutuhan niya sa lahat ng maling nagawa at pinagdaanan niya. Bukod doon ay mas nakilala ko rin siya at ang kanyang pamilya. Lalo akong nakumbinse na isa siyang mabuting padre de pamilya. Habang nagkwekwentuhan kami ni Tatay Ray ay bumili siya ng hamburger at palamig. Ako naman daw ang ililibre niya. Pagkatapos naming kumain ay hinatid niya ako sa sakayan ng tricycle at hinintay na makasakay ako para lamang masigurado na ligtas akong makakauwi sa amin. Bago kami tuluyang naghiwalay ng landas, muli siyang nagpasalamat sa tulong ko dahil daw nakarami kami ng benta. Sinabihan niya pa ako na hulog daw ako ng langit kaya ingatan ako sa pag-uwi ko. Yun din naman ang hiling ko, na ingatan din siya para makauwi ng ligtas sa bahay nila, Papa Dudut.
Magandang umaga po sa maganda kong mama. Pakis po. Magandang umaga rin, anak. Teka, bakit po kayo nandito? Akala ko shift nyo. Oo, dapat. Kaso nakipagpalit sa akin yung kasamahan ko. Kesyo magse-celebrate raw sila ng birthday ng anak nila. Kaya mamayang gabi pa ang pasok ko. Ayos lang po sa inyo yon? Oo naman. First birthday din ng bata. Tagal nilang hinintay yun. Pinagpanata pa nila. O sige na, maupo ka na para maipaghain na kita. Sige po. Ano pong niluto nyo? Ayan, nagsangag ako ng kanin saka nagluto ng tosino. Wow! Paborito ko po yan. Kaso, nasan po ang itlog? Nandun pa sa manok ng kapitbahay, nililimliman pa. Joke lang. Ma, ang corny. Ikaw naman? Tumawa ka naman paminsan-minsan sa mga joke ko para hindi yung ako lang mag-isa. Oh, ayan na yung itlog. Katatapos lang maprito. Salamat po. Kayo po, hindi pa kayo kakain? Kakain na rin. Sasaluhan kita pero… Teka, lagay ko lang tong syansi sa lababo. Ayan. Upo na po kayo. Andyan na. Sina lolo at lola po tulog pa? Anong tulog pa? Kanina pang alas 5 ng umaga gising yung dalawang yon. Alam mo namang hindi nila nakaugali ang magkanin sa agahan. Nagkakapit pandesal lang sila dyan sa tapat ng bahay. Sa bagay, palagi nga po pala nilang ginagawa yun. Oo, yung tumambay sa labas habang nagkakape. Tapos papasok dito sa atin na sinisipo na pareho. Ganun talaga ang mga matatanda. Mahina na ang resistensya, kaya pinagsusuot ko na sila ng damit na makapal. Pag pinagsabihan mo kasi, sila pa ang galit. Sasabihin naghihigpit daw sa kanila masyado, matatanda na rin naman daw sila. Umuoo na lang ako para walang away. O kain na anak. Kayo rin po. Kumusta ang school mo? Mabuti naman po. Maraming ginagawa. Nakakapagod pero masaya naman. Gusto ko rin naman po yung ginagawa namin . Passion mo yung kurso mo . Kaya nga sinuportahan kita nung kuhain mo yan. Salamat po. Walang anuman. Mukhang perfect ang pagkakaluto ko nitong itlog . Kaya nga po, galing nyo. Syempre. Ay ma, may kukwento po pala ako sa inyo. Ano yon? May nakilala po akong matanda. Ray po ang pangalan niya pero tawag ko sa kanya Tatay Ray. Nagtitinda siya ng mga bimpo, panyo, tsaka panghugas ng pinggan malapit sa may simbahan. Ray na nagtitinda ng bimpo. Parang kilala ko yung tinutukoy mo . Talaga po? Oo. Taga dun lang naman siya sa kalapit na barangay natin. Minsan ko na siyang nabilhan nung tinitinda niyang panghugas ng pinggan. Nakikita ko rin siyang tumatambay dun sa upuan sa labas ng tindahan namin. Mabait yun. Paano mo pala siya nakilala? Nagpahinga siya sa karinderya namin tapos pinainom ko siya tsaka pinakain ng sopas. Nakita ko kasi sa itsura niya, uhaw at gutom. Napakabait naman ang anak ko. Hindi naman po. Hindi raw. Pero pinainom mo ang nauuhaw, pinakain mo ang nagugutom. Kabaitan ang tawag doon. Mabuting bagay yun. Naaawa po kasi ako sa kanya. Pero mas nanaig po yung pagka-proud dahil alam ko na nagsisikap siya para maitaguyod yung mga anak niya. Masipag talaga yun. Ang alam ko, biyudo na yun tapos may 3 anak. Nakwento na ba niya sa'yo? Tama ba? Opo. Nasabi nga po niya sa akin na namatay na daw sa sakit yung misis niya at simula noon, siya na yung nagtaguyod sa mga anak niya. Oo, nagkakwentuhan din kami noon pero saglit lang naman. Saka parang 1 beses lang. Katulad mo, naawa rin ako sa kanya nung umupo siya sa bangko sa labas ng tindahan namin. Kaya inabutan ko ng maiinom at makakaing tinapay. Nagpumilit pa nga siya na bayaran pero sabi ko libre ko na yun. Pero nahihiya raw siya, kesyo hindi naman siya pulube. May punto, kaya ayun, bumili na lang ako ng paninda niya. Kayo po pala yung sinabi niya na babaeng nagbigay ng maiinom at makakain sa kanya. Naikwento niya? Mukhang ako nga yun. Nakakatuwa naman na pareho po pala nating tinulungan yung iisang tao. Kaya nga. At dahil dyan, nadagdagan yung mga bagay na ikinapaproud ko bilang nanay mo. Bakit naman po? Kasi hindi ka lang mabuting anak. Matulungin ka rin sa mga nangangailangan. Kanino pa po ba ako magmamana di sa nanay kong mabuting role model sa akin? Ay, sinabi mo pa.
Papadudot, na-miss ko ang bonding namin ni Mama dahil nagkataon din na sabay kaming naging busy sa mga trabaho. Dagdagan pa ng mga gawain ko sa eskwelahan. Hindi na tuloy kami nakakapagkwentuhan o nakakakain ng magkasama kaya ng araw na yon na pareho kaming bakante ay sinamantala ko ang pagkakataon na makasama siya at syempre pati na rin sina lolo at lola nung pumasok na sila galing sa labas. Pagkatapos namin kumain ng pananghalian ay nag-decide kami magsimba at matagal na rin kasi simula ng huling beses kaming lumabas ng magkasama. Habang nasa simbahan ay kita ko na taimtim na nagdarasal sina mama, lolo at lola ko. Doon ako pumikit at nanalangin sa Panginoon Diyos na sana'y gabayan niya ang aming pamilya. Ingatan niya ang mama ko at bigyan pa ng mahabang buhay ang lolo at lola ko. Tulungan din niya ako na matupad ang aking mga pangarap. Siyempre hindi ko kinalimutang banggitin si Tatay Ray at ang kanyang pamilya sa panalangin ko. Naniniwala ako na makapangyarihan ang dasal na mula sa ibang tao, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, mabilis na lumipas ang isang taon at dumating na ang araw ng pagtatapos ko. Taong 2015 ang graduate ako sa college at kahit na may pasok si Mama sa trabaho ay nakipagpalit siya ng shift sa kasamahan niya para lamang makapunta sa graduation ceremony ko. Hindi na noon nakasama sina lolo at lola dahil isang guardian lang ang pwedeng makapasok. Pero sa bahay ay abala silang dalawa sa pagluluto ng paborito kong biko at pansit para raw magkaroon kami ng pagsasaluhan sa pag-uwi namin ni Mama. Masayang masaya ako na nabigyan ko ng karangalan ng pamilya ko. Lalong lalo na si Mama. Paulit-ulit niyang sinasabi na nagbunga na ang pinaghirapan niya. At yon ay ang mapagtapos niya ako sa pag-aaral. Binanggit ko ulit sa kanya ang pangako kong pagtulong sa aming pamilya. Ngunit sinabi sa akin ni Mama na huwag kong masyadong i-pressure ang sarili ko. Pero syempre matagal ko na rin namang pangarap yon. Kaya nga agad ako nag-apply ng trabaho at makalipas nga ang ilang interview at exam ay naipasa ko ang posisyon na gusto kong pasukan, Papa Dudut. Nag-grocery po ako tsaka bumili na rin ako ng ulam natin. Tapos may ibibigay po ako sa inyo. Teka, kunin ko lang po sa wallet. Ano yan, anak? Eto po. Unang sweldo ko po. Bakit ang dami? Tsaka di naman po marami yan, sakto lang. Sige na po, kunin niyo na. Sige. Pero marami pa rin ito. Tapos nag-grocery ka na, saka bumili ka pa ng ulam. Baka naman kapusin ka na yan, ha? Hindi po ako kakapusin. Sigurado ka? Baka wala ka ng pamasahe o pangkain. Nako, ayusin mo lang talaga yan, Cecil. Maayos po ko, Ma. Tsaka sabing hindi nga po ko kakapusin. May pera po ako na tinira para sa sarili ko. Sinabi mo yan, ha? May tiwala ako sa'yo. Oo nga po. O siya, sige. Salamat dito sa mga pinamili mong pagkarami-rami. Wala pong anuman. Excited lang talaga akong mamili para dito sa bahay. Para hindi na natin po problemahin kapag may kailangan tayo. Kinumpleto ko na po mula sa toothpaste, sabong panlaba, tsaka panligo, shampoo, mga toyo, tsaka suka at iba pang ginagamit sa pagluluto. Ay, meron ding biskwit tsaka cupcakes na paborito ni Lola para pag nagutom siya kukuha na lang siya dyan. May kape rin na gusto nila ni Lolo. Naku, siguradong matutuwa ang lolo at lola mo. Napakabait mong apo Pangarap ko po to para sa pamilya natin Ngayon na may trabaho na ako, gusto ko lang to pa rin. Sa susunod na sweldo ko, plano kong ipagpagawa kayo ng salamin sa mata. Ha? Wag na, mahal yun. Kaya naman po ng sweldo ko. Tsaka, para maging malinaw na yung paningin nyo, diba? Naalala ko lagi yung sinasabi na malabo na talaga mga mata nyo. Naisip ko, ipa-check up na natin para magawa ng salamin. Oo, pero nakakahiya naman sa'yo. Bakit naman po?
Hindi mo naman kasi kailangang gawin yun. Pera mo yun. Dapat ine-enjoy mo sa sarili mo. Hindi mo ginagastos masyado dito sa bahay o sa akin. Hindi naman po kayo ibang tao. Mama ko kayo, pamilya po tayo. Tsaka, kayo na may sabi. Pera ko yun at masaya ako na gumagastos para sa inyo at sa bahay natin. O siya, sige. Alam ko namang hindi ko na mababago ang isip mo. Ang sabi ko nga, may tiwala ako sa'yo. Na ikaw din hindi mawawalan sa katutulong sa amin. Para sa akin, yung kapakanan mo lang ang mahalaga, lalo't may trabaho pa naman ako. Kahit may trabaho kayo, hindi rin naman kayo madalas bumili ng mga kailangan nyo. Kaya ako na pong bahala doon. Ako na yung bibili para sa inyo. At kahit nasabihin yung hindi ko kayo responsibilidad, gusto ko pa rin kayong alagaan dahil inalagaan nyo rin po ako nung bata ako. Responsibilidad ko yun. Nanay mo ko Hindi ko lang kayo nanay. Kayo na rin po tumayong tatay sa akin Doble-doble yung role na ginagampanan nyo sa buhay ko kaya malaking pasasalamat ko sa inyo, ma. Yung pagsasakripisyo nyo pa lang para mabuhay ako. Yung pagtatrabaho para mapag-aral ako. Lahat ng yun kulang pang salitang pasasalamat para matumbasan ko. Hindi mo naman kailangang tumbasan yung mga bagay na ginawa ko sa'yo. Sabi ko nga, nanay mo ko, anak kita. At ginagawa ng mga magulang ang lahat ng sakripisyo para sa mga anak nila dahil mahal nila sila. Katulad ko, mahal na mahal kita. Mahal na mahal ko rin po kayo. Naalala ko po na sinabi rin sa akin yan ni Tatay Ray. Ang ano? Na kaya nagsasakripisyo ang mga magulang dahil mahal nilang mga anak nila. Totoo yan. Ay, kumusta na kaya si Tatay Ray? Simula kasi nung umalis ako dun sa karinderya na pinagtatrabahuhan ko hanggang ngayon wala pa rin akong naging balita sa kanya Naging busy din kasi ako. Nakikita niyo pa po ba siya na tumatambay sa may tindahan niyo? Hindi na, pero nakita ko siya nitong linggo lang. Bumili siya sa amin tapos kinumusta ko siya. Buti wala masyadong customer kaya nakapagkwentuhan kami. Nalaman niya na ako pala ang nanay mo kaya tuwang-tuwa siya. Di na rin pala siya nagtitinda dahil nagkasakit daw siya. Kaya pinatigil na siya ng anak niya. Hala, magaling na po ba siya? Mukha naman siyang malakas. Kinukumusta ka nga niya Sabi ko ayun, busy ka sa trabaho. Sabi niya mag-iingat ka raw lagi at proud na proud raw siya sa'yo. Sana po magkita ulit kami ni Tatay. Diyan lang naman siya sa may kabilang barangay. Pwede mong sadyain kung gusto mo talaga siyang makita. Ang sabi niya, may tindahan na raw siya. Pinundar ng anak niya na sing edad mo nung nakagraduate at nakapagtrabaho na rin. Kaya sa bahay na lang daw siya nagtitinda. Hindi niya na kailangang mapagod kakalako ng mga paninda niya. Nakaka-proud din po sila. Malapit na akong graduate sa college ay umalis na ako sa karinderya na pinagtatrabahuhan ko para mag-focus sa thesis namin. Kailangan kasi namin yung tutukan ng mga kagrupo ko. Simula noon ay hindi na kami nagkita pa ni Tatay Ray. Ewan, pero pag dumadaan ako sa may simbahan o pag binabagtas ko yung kalsada papunta sa palengke ng Antipolo ay hindi ko na siya nakikita sa dati niyang pwesto. Naisip ko tuloy na baka lumipat na siya ng lugar na pinagtitindahan o tumigil na sa pagtitinda. Kaya nga masayang masaya ako na malaman ang balita na katulad ko ay graduate na rin ang anak ni Tatay na nag-aaral. Masaya ako dahil katulad ni Mama, nagbunga na rin ang pagsisikap niya. Wala akong ibang hangad kundi ang umasenso sila sa buhay at hindi basta makaraos lang. Yun din kasi ang pangarap ko para sa pamilya namin nila Mama, Papa Dudut. Alam ko na malayo pa pero malayo na. Kaya nga nagsusumikap ako ng gusto para maibigay ko ang mga bagay na salat kami noong araw. At syempre para mapatigil ko na ang mama ko sa pagtatrabaho. Isang hapon hindi ko inaasahan na muli kaming magkikita ni Tatay Ray nang pauwi na ako. Basta napaka-random lang noon. May pinuntahan daw siyang taga-hasa sa palengke at naisipan niyang maglakad na lamang pauwi para makapag-ehersisyo. Nagdesisyon kami ni Tatay na magmerienda
sa isang lumihan sa kanto para makapagkwentuhan na rin, Papa Dudut. Wow! Hindi ko alam na may masarap palang lumihan dito. Oo, lagi nga ako nagpapabili rito para ipang merienda. Bakit parang ngayon ko lang sila nakita? Kabubukas lang ba nila? Oo, ngayong taon lang pero patok na agad sa mga parokyano na naghahanap ng mura pero masarap na ipanlalaman tiyan. Sulit na sulit bayad mo rito. Marami pa silang binebentang ibang putahe. Nakita ko nga po sa menu. Ano-ano po bang natikman nyo rito bukod sa lomi? Yung goto nila saka arroz caldo. Tapos yung mami. Meron din silang siopaw. May sariwang lumpia rin at panalo ang sausawan nila. Wow! Marami na po pala! Mahilig kasi akong kumain. Pati na yung mga anak ko. Suki na nga kami rito eh. At kaya nananaba na rin ako. Bagay naman po sa inyo yung katawan nyo. Sabi rin ng mga anak ko yan. Siguro kasi masyado akong patpatin nung naglalako pa ako ng mga paninda ko. May kapayatan po pero hindi naman sobrang patpatin. Ikaw ba naman maglakad maghapon? Kaiikot ka susuyod sa palengke at mga bahay-bahay para may benta. Kapag naaalala ko nga yung mga panahong yun namimiss ko rin yung paglalako. Oo nga pala, nagkita kami ng mama mo nung bumili ako sa tindahan nila. Ay opo, nakwento nga po ni mama kasi nabanggit ko na wala na akong balita sa inyo. Naging busy na rin po ako nung bago ako graduate hanggang sa nakapagtrabaho na ako. Kaya nga masayang-masaya ako na malaman na nasa mabuting kalagayan kayo. Masaya rin akong malaman na nakagraduate ka na at may trabaho na. Nag-alala kasi ako sa'yo nung di na kita nakita sa karinderya. Buti na lang mama mo pala yung kahera dun sa tindahan na tinatambayan ko. Nakwento rin ba niya na binigyan niya rin ako noon ng makakain at maiinom? Opo, sinabihan niyo pa nga raw siya na hindi naman kayo pulube. Oo, pero di ko naman intensyon na mapahiya siya. Okay lang po yun, gets na yun ni mama. Sabi niya may point naman daw kayo. Pero mukha raw kasi kayong pagod at gutom. Kaya binigyan niya kayo nun. Alam ko na nagkakawang gawa lang siya kaya tinanggap ko na rin. Saka tama naman siya. Pagod, gutom at uhaw ako ng araw na yun. Katirikan din kasi ng araw. Napakainit. Kahit na may sombrero naman ako kulang pa rin. Tumatagos din sa mahaba akong damit ang init. Kaya malaki ang pasasalamat ko sa mama mo na binigyan niya ako tapos pinagbilhan niya pa ako. Alam mo ba na siya ang buena mano ko nun? Hala, talaga po? Oo, medyo inaalat pagtitinda ko nung umaga. Wala masyadong customer. Tapos pagod na rin ako. Kaya masaya ako na bumili siya sa akin. At pagkatapos nun, sunod-sunod na ang mga bumili sa akin. Halos maubos nga nun yung mga paninda kong bimpo. Masaya po akong malaman na marami pa rin kayong naging benta ng araw na yun. Oo, swerte ang mama mo Maganda siyang buena mano. Pero syempre, alam ko dahil na rin yun nagsikap pa rin kayong makabenta. Hindi kayo sumuko kahit na inaalat kayo nung umaga. Umaasa pa rin kayo sa mabuti. Sa bagay, may tama ka. Yan po yung sinabi nyo noon sa akin, 'di ba? Huwag tayong mawawalan ng pag-asa dahil nagiging mabuti naman ang lahat. Oo, sinabi ko nga yun sa'yo. At masaya ako na sinaisip mo. Hindi ko po yun kinalimutan. Dala-dala ko sa puso ko. Simula kasi nang marinig ko yun sa inyo, gumaan-gaan yung loob ko. Nung una, natatakot pa ako sa mangyayari sa hinaharap pero na-realize ko, sino nga ba sa atin ang may alam ng mga bagay na hindi pa nangyayari? Tanging Diyos lang. Kaya ginawa ko, nagsikap ako, nagpatuloy, ginawa ko makakaya ko para makapagtapos ng pag-aaral. Hindi rin ako sumukot, umasa ako sa mabuti na makakahanap ako ng magandang trabaho na may maayos na sweldo para sa wakas. Matutulungan ko ng mama sa mga gastusin namin sa bahay. Ganyan nga, Cecil. Kailangan natin tibayan at tatagan ang ating puso sa pagharap natin sa mga hamon ng buhay. At kahit na mahirap, malungkot minsan, tandaan natin na pansamantala lang yun. Habang may buhay, may pag-asa.
Habang may buhay, may pag-asa. Yan ang mga katagang sinabi sa akin ni Tatay Ray na magpahanggang sa ngayon ay dala-dala ko pa rin sa puso ko. Dahil sa isiping yon ay mas natutuhan kong i-handle ang bawat sitwasyon ng mabuti. Yung bang kahit may mga pagkakataon na lugmok ako, ay kaya ko pa rin bumangon at magpatuloy. Nangyari yon noong namatay ang lolo at lola ko taong 2020 dahil sa COVID-19. Napakalungkot namin ni Mama. Pero sa kabila ng lahat ay nakausad pa rin kami. Sa kasalukuyan ay hindi na nagtatrabaho bilang kahera ang mama ko at nasa bahay na lamang siya. At ang pinagkakabalahan na lang niya ay ang panggaganchilyo, bagay na kinahiligan ng lola ko noong nabubuhay pa ito. Bukod doon ay palagi na rin kami nagtatravel ni Mama at sabay naming pinupuntahan ang mga lugar dito sa Pilipinas sa pangarap niyang mapuntahan. Pero noong nakaraang birthday niya ay nag-ibang bansa kami. Pumunta kami sa Taiwan at doon namin pinagdiwang ang kanyang kaarawan. Masayang masaya siya dahil first time raw niyang makapunta sa ganong kalayong lugar. Ako rin naman pero mas masaya ang puso ko dahil nabibigay ko na sa kanya ang mga bagay na pangarap lang namin noon. Maraming salamat po sa inyo, Papa Dudut, sakaling mapili po ninyong i-ere ang storya. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakakaantig naman talaga ang ating kwento. Ikaw ba, kabarangay? Nakarelate ka ba sa story natin ngayon? Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1. forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love stories. May kasabihan na sa bawat pintong nagsasara ay merong bintanang nagbubukas. Ibig sabihin sa bawat pagkakataong nawawala ay merong bagong pagkakataon na dumadaloy. Ikaw, kabarangay, naniniwala ka ba sa ikalawang pagkakataon? Dear Papa Dudut, nagkaroon na ba kayo ng dream boy? Ako kasi ay oo. At syempre kung mangangarap na lang din ako ay bakit hindi ko pa lubos-lubosin? Kung tatanungin ninyo ako kung ano ba ang tipo ko sa isang lalaki ay sasabihin ko na mabait, makadiyos, maalalahanin, sweet at may respeto sa akin. Karamihan naman sa mga babae ay ganon ang hanap, lalo na kung pangmatagal ang relasyon ng gusto nila. At lahat ng yon ay nakita ko naman sa kababata at kaibigan kong si Juancho. Bago ko po ipagpatuloy ang pagbabahagi ng kwento ko ay hayaan niyo munang batiin ko kayo ng isang mapagpalang araw. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan at masayang nakikinig ng paborito kong programa sa radyo na Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Melissa. 31 years old at taga Marikina pero nagtatrabaho ako sa isang advertisement company sa Cubao. Nabanggit ko na lahat ng mga katangiang hanap ko sa isang lalaki ay nakita ko sa kababata at kaibigan kong si Juancho. Totoo yon dahil naging kami noong nasa high school pa lamang. Iisa lang din ang eskwelahang pinapasukan namin ng kolehiyo, bagaman magkaiba kami ng kinuhang kurso. Sabay kaming nakapagtapos. At noong nagkaroon na ng kanya-kanyang trabaho ay nangarap namang kaming bumuo ng sarili naming pamilya. Pareho kaming nasa 25 years old nang magsama sa isang bubong. Pero taong 2020 ay may nangyari sa aming pinaka-iingatang relasyon, Papa Dudut.
Melissa naman, wag mong gawin sa akin to. Ayoko maghiwalay tayo. Anong ayaw mo nagloko ka nga, di ba? Paskong Pasko pa naman. Tapos bungad mo sa akin yung ultrasound na babaeng nabuntis mo. Sorry. May magagawa pa ba yung sorry mo? Ilang buwan mo na pala ako nilaloko. Kaya nga sorry. As if may magagawa pa yung sorry mo. Hindi lang talaga kaya ng konsensya ko na magpatuloy pa sa panluloko namin. Kaya umamin na ako sa'yo. So ano gusto mo mangyari? Matuwa ako kasi umamin ka na may ebidensya pa ng bata na nabuo nyo ng malanding babaeng yon. Ayos ka rin talaga eh. Melissa, kahit anak ko yung batang ipinagbubuntis niya, wala naman akong planong makisama sa kanya eh. Magsusustento ako pero… Pero ako pa rin ang pipiliin mo, ganon? Oo! Paano ka nakakasiguro na papayag pa ako sa gusto mo mangyari? Melissa, please. Nagsisisi na ako sa nagawa ko. Inaamin ko, naging gago ako. Okay, nagpadalos-dalos ako kaya ako natukso. Yun ang totoo. Tsaka maniwala ka o sa hindi, mahal na mahal kita, Melissa. Sinungaling ka! Kung talaga mahal mo ako, sa una pa lang hindi mo ako maiisip saktan. Kapal naman ang mukha mong pinugin ang ulo ko. Hindi ako tanga ah. Matagal na tayo, marami na tayong nalagpasan. Sa loob ng mahabang panahon ng pagsasama natin, ngayon lang ako nagloko. Tao lang ako, nagkakamali rin. Hayaan mo na lang ba na matapos ng ganito yung relasyon natin? Kapal din talaga ng pagmumukha mo ibalik sa akin ng sisi kung bakit gusto ko nang tapusin tong pesting relasyon natin, no? Ang akin lang, intindihin mo naman sana. Anong iintindihin ko? Naiintindihan ko lahat. Sa bibig mo na nang galing, nagloko ka. Sinira mo yung tiwala ko sa'yo, Wancho. Wala akong pakialam kung ngayon mo lang ginawa dahil ang punto rito, sana hindi mo ginawa. Alam mo, hindi ko alam kung saan mo pinupulit yung mga katwiran mo. Bulok na nga, masyado pang baluktot. Bahala ka na nga dyan! Aalis na ako! Please naman, Melissa, please. Sandali lang. Melissa! Huwag mo akong hawakan! Nanditiri ako sa'yo! Pasensya ka na, hindi ko naman sinasadya eh. Sorry. Wala na sabing magagawa yung sorry mo eh. Tiwala ko na yung sinira mo nung magloko ka. Hindi mo na yung maibabalik pa kasi sirang-sira ka na sa akin! Pero alam ko na mahal mo pa rin ako. Ramdam ko yun. Oo! Mahal pa nga kita pero ang sakit-sakit na! Akala mo yata ganun lang kadaling iproseso lahat ng mga pinagtapat mo sa akin? Kung sa'yo madali, sa akin sobrang hirap! Ang sakit-sakit, Wanjo! Yung mga tao sa labas masayang nagdiriwang ng Pasko tapos ako ganito! Nasasaktan kasi niloko mo! Nasasaktan din naman ako eh. Hindi lang ikaw. Saan banda ka nasasaktan? Sige nga! Sa pakikipaghiwalay mo. Wala pa yan sa kalingkingan ng sakit na nararamdaman ko. Kaya wag na wag mong ikukumpara yung pesim pakiramdam mo. Ni hindi ka nga nakukonsensya nung nagloko ka. Ni hindi mo ko naisip na nagpapakasarap ka sa piling ng babae mo. Tapos sasabihin mo sa akin na nasasaktan ka dahil gusto ko na makipaghiwalay sa'yo. Lakas talaga ng amats mo eh. Hoy Wancho! Alam mo na nung una pa lang ayoko na sa mga manloloko. Pero ginawa mo pa rin. Kaya ano pang aasahan mo sa akin? Manatili sa relasyong to at magpakamartir? Hindi ko gagawin yon. Sino ka ba? Please naman, Melissa. Huwag mong tapusin ang ganito yung relasyon natin. Huwag mo akong iwan. Please lang din. Huwag mo na akong pigilan. Hindi ko alam ang gagawin ko kapag nawala ka sa akin. Please, Melissa, please. Kaya mo kang gumawa ng kalokohan mag-isa eh. Alam ko makakaya mo rin na mawala ako sa buhay mo. Sana, bago ka gumawa ng kasalanan, naisip mo muna yung pwedeng mangyari sa oras na malaman ko. Ngayon, kung totoong nagsisisi ka, panagutan mo yung anak mo. Magpakatatay ka sa kanya kagaya ng sinabi mo. Pero ayoko na makisawsaw pa sa buhay nyo. Simula sa araw na to, tapos na tayo. Hiwalay na tayo! Papadudo tulad ng sinabi ko ay dream boy ko si Juancho. Pero dahil sa ginawa niyang panloko sa akin ay nawala na rin kaagad ang tiwala ko sa kanya. Nakakalungkot lang dahil alam naman niya na simulat sa pool ay hindi ko kayang konsintihin ang cheating. Malala pa dahil nag-anak siya sa babaeng kasama niyang niloko ako.
Kaya naman ako na mismo ang kusang umalis sa buhay niya noong mga panahong yon. Naghiwalay kami ni Juancho kahit na mahal ko pa siya. Mabilis na lumipas ang ilang buwan, nitong 2024 lang ay nakatagpo ako ng bagong pag-ibig sa katauhan ni Allen. Magkatrabaho kami at siya ang pinakatahimik sa amin, Papa Dudut. Nagustuhan ko siya kahit na hindi siya sweet na tao. Sa kabila noon ay maalalahanin naman siya, nakikinig ng mabuti kapag nagkukwento ako. Bagay na na-appreciate ko sa kanya noong kailangan ng kaibigang makakausap. Hindi nga nagtagal ay nagka-developan kami. Nagkagustuhan hanggang sa nagkalakas siya ng loob na sabihin gusto niya akong ligawan. Tapos ay sinagot ko na nga siya pagkaraan ng isang buwan, Papa Dudut. Wow! Ang ganda naman sa cafe na to. Ang cozy at ang ganda ng ambience. Plus points din na masarap ang kape nila at pastries. Saan mo to nahanap? Nakita ko lang sa Facebook. Naghahanap kasi ako ng place na pagdadalhan sa'yo para sa sunod nating date. Baka nabobore ka na sa apartment ko kasi doon lang tayo lagi nagde-date kaya naisip kong lumabas naman tayo. Napaka-thoughtful mo naman. Pero iko-correct ko lang. Hindi ako nabobore sa apartment mo. But thank you kasi dinala mo ako rito. Ngayon lang ako nakapunta rito in fairness. Ako rin. Hindi kasi ako mahilig lumabas at tumambay sa mga cafe. Alam ko naman na bahay-trabaho ka lang eh. Ganon na nga. Pero curious lang. Ano yun? Hindi ka ba nabobore? Sa apartment ko? Oo, tsaka sa hindi mo paglabas. Hindi. Baliktad kasi ako. Mas madali ako mabore sa labas kaya mas gusto ko nasa apartment. Wow! May mga tao pala talagang katulad mo. Oo naman, nag-i-exist kami. Huhulaan ko. Nung hindi pa tayo, iniisip mo na weird ako, no? Actually, oo. Pero don't get me wrong ha. Okay lang naman. Sanay na ako na pag-iisipan o nasasabihang weird. Pero wala namang mali sa pagiging weird. Hindi ka naman gumagawa ng masama. Wala kang inaapakang tao. Hindi lang talaga pare-pareho level ng social battery ng isang tao. Siguro nga nung una, nagtataka lang ako kung bakit pag niyayaya ka naming lumabas uwing-uwi ka lagi. Parang wala pa nga akong matandaan na may gimmick o inuman sa department natin na sinamahan mo. Oo, di talaga ako mahilig gumimik at uminom ng alak. May masama rin kasi akong karanasan sa pag-inom. Talaga? Pwede ko bang malaman kung ano yon? Pwede naman. College ako noon, nasa 3rd year yata. Niyaya ko ng pinsan ko na uminom kasama mga barkada niya. Birthday celebration daw kasi nung isa nilang kaibigan. Sabi magsama pa raw ng iba para marami at masaya. Ayaw ko talaga pero nahiya naman akong tumanggi dahil close rin kami nung pinsan kong yun. Magkaedad lang kami at para nang magkapatid. Kaya ayun, napasubo ako. Sumama ako sa inuman at nalasing. Tapos nabugbog dahil nagkapikunan sila. Damay ako. Wala akong nagawa. Di ako nakalaban dahil hilong-hilo na ako nun. Pagising ko nasa ospital na ako habang iyak ng iyak ang mama ko. Akala niya kasi mamamatay na ako nung araw na yon. Huy, grabe naman yung nangyari sa'yo. Kaya simula nun, ayoko na uminom ng alak. Mabilis akong malasing eh. Mahina sistema ko dyan. Kaya pala. Tama lang na iwasan mo lalo may hindi pala magandang nangyari sa'yo noon. Pero ano palang nangyari sa pinsan mo at mga kaibigan niyang gumulpi sa'yo? Pinabarangay ng mama ko yung mga bumugbog sa akin. Tapos yung pinsan ko na nagsama sa akin malaki ang pagsisisi. Sa huli nagkabati rin naman kami. Dahil di ko naman ugali magtanim ng galit sa isang tao. Sabi ko napatawad ko na siya. Bait mo naman. Masaya ako na kahit paano okay na kayo. Oo pero di na ako ulit sumama sa mga yaya niya kahit hindi inuman. Ewan, nawalan na ako ng tiwala sa kanya. Kung ako ang nasa posisyon mo, mawawalan din ako ng tiwala sa pinsan mong yun. Isang beses pa nga lang ako niloko ni Juancho, umayaw na ako. Paano pa kaya kung naipahamak ako, diba? Kaya nga, pero may parte sa akin na nagsisisi kasi tiniis ko siya ng matagal na panahon. Ha? Anong ibig mong sabihin? Namatay na kasi siya nung pandemic. Tinamaan ng COVID-19.
Hindi ko pa alam na may sakit siya nun at binalita na lang sa akin ng tita ko yung nangyari sa kanya. Bago raw siya mawala, paulit-ulit niyang sinasabi na ihingi raw siya ng tawad sa akin. Huli ko na rin nakita yung chat niya na humihingi ng sorry dahil sa nangyari nung mga bata pa kami. Grabe naman yun. Naiiyak ako. Huwag kang umiyak, nakaraan na yon. Sa ngayon, unti-unti ko nang natatanggap na wala na siya at napatawad ko na rin naman ang sarili ko. Mabuti naman kung ganun. Pero wag na natin yung pag-usapan. Date natin to eh. Sabagay. Ay, babe, malapit na pala birthday ko. Nakapag-isip ka na ba kung pupunta ka sa bahay para samahan ako mag-celebrate? Tungkol sa bagay na yan, may iba kasi akong plano kaya di ako makakapunta sa inyo. Ganun ba? Sayang. Gusto ka pa namang makasama ni na mama at papa. Alam mo namang hanggang ngayon nahihiya pa rin ako sa kanila, di ba? Tsaka di ko alam kung paano pakikisamahan mga kapatid mong lalaki. Nakwento mo na mahilig sila sa mobile games pero ayoko nun eh. Pasensya na talaga, babe. Papadudot kabaliktaran ng pagiging sweet ni Juancho ang ugali ni Allen. Hindi kasi siya masyadong showy lalo na kapag nasa public kami. Madalas tahimik lamang siya at nakikinig lamang kapag nagkukwento ako. Pero nagkukwento rin naman siya tulad na lang noong date naming yon. Hindi ko naman sila kinukumpara dahil minahal ko naman si Allen sa kabila ng mga ugali niyang yon. Marespeto naman siya sa akin, mabait siya at maalalahanin. Mahiyain lang talaga siya at feeling ko ay nahihirapan siyang i-express ang nararamdaman niya sa pamamagitan ng salita. Bukod doon ay wala pa siyang masyadong karanasan sa pagkakaroon ng karelasyon. Ako ang una niya, kaya naninibago pa rin siya. At bagaman hindi siya ang una ko, naninibago rin ako sa relasyon namin, Papa Dudut. Masasabi ko na kapwa andun pa kami sa stage ng pag-a-adjust kung paano namin sasalubungin ang isa't isa para magtagpo kami sa aming relasyon. Alam ko na medyo matrabaho yon, pero sa nakikita ko naman ay pareho kaming willing na mag-compromise at yon ang pinakamahalaga, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot na tuloy ang birthday ko na may dalawang selebrasyon. Una ay sa bahay namin kasama ang pamilya at malalapit kong kaibigan. Pangalawa ay yung kami lang ni Allen. Bale, sinurpresa niya ako sa apartment niya, may pa-wall decoration pa siya at lobo. At may mini cake na rin. Naganda rin siya ng mga paborito kong pagkain, palibasa'y magaling magluto ang boyfriend ko. Bagay na gustong gusto ko sa kanya. Kaya naman sobrang saya ko ng mga panahong yon, Papa Dudut. Sa kabila ng lahat ay hindi pa rin gaanong kapalagay ang loob ng pamilya ko sa boyfriend ko. Nasanay kasi sila na palagi kong kasama si Juancho sa mga family gathering namin. Bukod doon ay sobrang close nila ng mga kapatid kong lalaki. Magkasama silang naglalaro ng mobile games, malapit din ang ex ko, kina mama at papa, kaya nung naghiwalay kami laking lungkot talaga nila. Lalo na ang mama na parang tunay na anak na ang turing sa ex-boyfriend ko, Papa Dudut. Wow, ang dami niyo namang pinamili, ma. Marami ba yan? Kakaunti nga lang yan eh. Sa mahal ba naman ng mga bilihin ngayon? Yan na lang ang mabibili mo sa 5,000. Para sa akin marami pa rin yan. Hindi ka pa kasi nanay. Ano namang pong kinalaman nun? Kapag nanay ka na, ikaw na yung magbabudget sa bahay. Doon mo palang malalaman yung sinasabi ko sa'yo na sa mahal na mga bilihin ngayon, kaunti na lang ang mararating ng pera mo. Si mama talaga. Palagi niyo sa akin hindi nagbabudget. Siyempre, ramdam ko naman po yung sinasabi niyo na pagtaas ng mga bilihin dahil gumagastos din ako. Basta, mas maiintindihan mo ako kapag naging katulad na kita.
Matanong ko lang ha, huwag ka magagalit nak ha. Ano po yun? Yung bang boyfriend mong si Allen, may plano kang pakasalan? Po? Sino bang mas matanda sa atin? Ako ba o ikaw? Kayo po? Oh, ako raw mas biging ka pa sa akin. Manaman eh. Totoo naman ang sinasabi ko ah. Bakit, hindi ba? Hindi po. Kakapacheck up ko lang ng tenga si ear doctor nung nakaraang araw. Kaya tiwala ako na matalas ang pandinig ko. Tsaka nagulat lang naman ako sa sinabi niyo kaya nagtanong ako. Anong nakakagulat doon? Nasa tamang edad na rin naman kayo para magpakasal. Oo nga po. Pero wala pa yun sa plano namin. Ay naku, huhulaan ko. Dahil bago pa lang kayo ni Allen. Kasama na po yun. Pero wala pa talaga sa usapan namin yung kasal. O ay sige, concern lang naman ako eh. Kasi kung walang plano yung boyfriend mo na pakasalan ka, baka nagsasayang ka lang ng panahon para sa kanya. Manaman, sobra kayo sa boyfriend ko. Hindi ako sobra. Ayoko lang kasi na magsisi ka sa huli. Ano naman po yung pagsisisihan ko? Sige nga. Na sana nagpakasal ka na at nagpabuntis habang bata pa yung matres mo. Baka nakakalimutan mo, 31 ka na. Sa susunod na taon, lagpas ka na sa kalendaryo, Melissa. Aba, kukunat yan. Sobra naman po kayo sa kukunat. Totoo naman yun eh. Yung anak nga ng kumari ko, 35 na nagpakasal. O ayun, hanggang ngayon nananalangin pa rin na sana magbuntis na siya. Hindi naman po kasi basta-basta ang pagpapakasal. Tsaka malay natin kung meron pala siyang mabigat na dahilan kung bakit noon lang siya nagpakasal. Ang mabuti nating gawin, manahimik na lang kung wala tayong magandang sasabihin. Grabe ka naman sa mama mo. Nagsasabi lang naman ako ng totoo. Hindi nyo na po kailangang sabihin kahit totoo kung makakapanakit kayo ng ibang tao. Alam ko hindi rin naman nila ginusto yung sitwasyon nila. Mabuti pa ipagdasal na lang natin na magkaroon na sila ng anak. Pati ba naman yan ako pa kailangan magdasal? Pwede bang ikaw na lang? Marami na akong pinagdarasal eh. Ibang klase talaga kayo, ma. Nasabi ko lang naman yun kasi gusto ka namin na magkaanak ng papa mo. Siyempre, hindi na kami bumabata. Wala ka ba talagang balak na ipakita sa amin yung magiging apo namin sa'yo? Meron na naman po kayong apo sa akin. Yung pusa ko. Ay nako, kahit kailan talaga napaka-piloso po mong bata ka. Hindi na po ako bata. Kayo may sabi niyan kanina, 'di ba? Concern lang naman nga ako sa'yo. Bakit po ba bigla kayo naging concerned sa akin? Kasi kanina nakita ko si Wancho doon sa grocery eh. Si Wancho po? Oo, yung dati mong boyfriend. Okay. Ano pong nangyari? Wala naman. Nagkumustahan lang naman kami. Natuwa ako kasi hindi pa rin nagbabago yung pakikitungo niya sa akin. Siya pa rin yung mabait, palabate, at magalang na Wancho na kilala ko. Tapos mas natuwa ako dahil kasama niya yung anak niya. Talaga po? Oo, ang cute na bata. Yung kinakasama niya, kasama rin ba niya? Yun nga, kinuwentuhan ako na matagal na raw silang hiwalay. Yung babae raw yung nagloko eh. Sumama pa naman sa iba tapos iniwan sa kanya yung anak nila. Grabe, naawa nga ako kay Wancho kasi mukhang pagod na pagod sa pagiging tatay. Ayun, naisip ko, sayang kayo. Kung kayo sana nagkatuluyan, di may anak na rin kayong ang cute na cute. Ma-excuse lang tumatawag si Allen. Ha? May sinasabi pa nga ako, nagkukwentuhan pa tayo oh. Hello, babe? Hi babe, busy ka ba? Hindi naman, bakit? Labas tayo, sunduin kita. Talaga? Saan tayo pupunta? Secret, basta, surprise. Ikaw nawiwili ka na sa pag-surprise sa akin. Oo naman, tsaka sigurado ako magugustuhan mo yung pupuntahan natin. Nakita ko lang yun online, magaganda reviews. Excited ka na ba? Oo naman. Teka, magbibihis lang ako. Papadudot naiintindihan ko naman si Mama kung nahihirapan pa rin siyang mag-move on sa paghihiwalay namin ni Juancho. Tulad nga ng sinabi ko ay close sila. Parang anak na ang turing sa kanya ng mga magulang ko. Pero alam naman nila na nasaktan talaga ako ng husto sa ginawa sa akin ng ex-boyfriend ko. At some point ay nagalit din sila ni Papa kay Juancho. Pero siguro ganon lang din sila kadaling magpatawad at lumimot. Ako kasi hindi papadudot lalo na ako yung ginawa ng mali. Kung tatanungin ninyo kung napatawad ko naman si Juancho ay oo naman ang sagot ko. Nagalit ako sa kanya ng husto pero mas nanaig pa rin yung pagpapatawad sa puso ko.
Kasabay noon ay pinalaya ko na rin siya sa buhay ko. Bago ko nakilala si Allen ay subsob ako sa pagtatrabaho, Papa Dudut. Pero noong naranasan ko ulit magmahal at nahanap yon sa katauhan ng current boyfriend ko, mas naging masaya ko. Kaya naman alam ko sa sarili ko na wala na akong natitirang pag-ibig kay Juancho. Masaya na lang ako na naging mabuti siyang tatay sa anak niya gaya ng kinuwento ni Mama. At wala na akong pakialam sa status nila ng kinakasama niya. Sa kabila ng lahat ay masyado talagang mapang-asar ang kapalaran. Isang linggo pagkatapos ng kwentuhan namin yon ni Mama ay gano'n na lamang ang gulat ko nang makita si Juancho sa bahay kasama ang anak niya, Papa Dudut. Ginagawa ni Juancho rito? Inimbitahan ko. Chinat ko. Pumayag naman siya. Sabi ko isama niya yung anak niya. Dito na sila kumain ng hapunan. Bakit niyo po ginawa yun? Bakit naman hindi? Birthday ko naman ngayon. Alam ko po pero hindi niyo naman sinabi sa akin na papupuntahin niyo siya. Kung sinabi ko sa'yo, baka umalis ka. Alam ko ayaw mo siya makita kasi hanggang ngayon, hindi ka pa rin nakaka-move on sa nangyari sa inyo noon. Nakapag-move on na po ko pero hindi ibig sabihin nun okay na sa akin na makipagkaibigan sa kanya. Hindi naman ikaw ang pinunta rito ni Juancho. Ako naman, kaya huwag ka na masyado maraming sinasabi dyan. Excuse po tita. Oh, ikaw pala, Juancho. Bakit? Kanina ko pa po kayo hinahanap, nandito pala kayo. Kausap niyo si Melissa. Bakit? May kailangan ka ba sa akin? Meron po. Ibibigay ko po sana tong regalo ko sa inyo, nakalimutan ko ibigay kanina eh. Medyo nahiya po kasi akong iabot. Naku, nag-abala ka pa talaga ha? Syempre tita, hindi ko po pwedeng palagpasin na bigyan kayo ng regalo ngayong birthday nyo. Pagpasensya nyo na po kung hindi maganda yung pagkakabalot ko. Alam nyo naman na wala talaga akong talent sa pagbalot ng regalo eh. Ay, naku wala yun. Sisirain ko naman eh. Sa bagay. Paano? Doon ko na sa sala bubuksan ito ha? Ay, sige po. Samahan ko na po kayo, Ma. Anong samahan? Hindi, maiwan ka dyan. Mag-usap kayo ni Juancho. Po? Sige na, doon na ako sa sala. Pansin ko parang ang weird ng nanay ko. Bakit naman weird? Parang hindi ka na nasanay kay tita. Hindi kaya ganun kadaling masanay kahit nasabihin mong nanay ko siya. Sa bagay. So, kumusta ka naman? Ayos lang. Good to know. Laki na ng anak mo ah. Tama nga si Mama nung kinuwento niya, sobrang cute ng baby mo. At kamukhang kamukha mo pa. Siyempre, malakas dugo ko eh. Wow, yabang natin, mga 20. Ikaw, kumusta ka naman? Okay na okay ako. Busy sa trabaho as usual. May boyfriend ka na ba? Oo, meron na. Buti naman kung ganun. Ako kasi, balik sa pagiging single. Kaso may anak na kaya single dad. Okay. Hindi mo ba itatanong kung ano nangyari sa amin ng nanay ng anak ko? Nabanggit lang ni Mama na hiwalay na kayo kasi nagloko yung babae. Totoo yun. Nagloko nga siya. Wala pang isang buwan yung baby namin nung malaman ko na matagal na pala niya ako niloloko. Kaya pala tinangka niya rin noon na makunan siya kasi ayaw pala niyang ipagpatuloy yung pagbubuntis niya. Buti na lang naging safe pa rin yung anak namin at naipanganak ng maayos. Grabe naman yung sinadyang makunan. Napakawalang kwenta naman niyang ina kung ganon. Ay, may mga ganong tao talaga. Hayaan na natin siya. Takot na takot ako noon para sa anak namin nung malaman ko na sinadya niyang tangkain na makunan siya. Galit na galit ako noon sa nanay ng anak ko. Ang katwiran niya kaya ayaw niyang ipagpatuloy yung pagbubuntis niya. Nagbago na raw yung isip niya. Dahil gusto niya raw sumama dun sa lalaking nakilala niya na taga ibang bansa. Kaya nung ipanganak niya yung anak namin, nako, ura-uradang umalis. Ang hirap naman nun. Oo, ang hirap sobra. First time dad, walang kaalam-alam kung paano mag-alaga ng bata, buti na lang tinulungan ako ng ate ko. Inaral ko rin naman kung paano mag-alaga kaya kahit paano nagamay ko. Pero sobrang hirap na pagsabayin yung trabaho tsaka pagiging tatay. Wala akong masabi.
Nalulungkot ako kasi naranasan mo yan. Pero hanga ako sa'yo dahil kinaya mo at kinakaya pa rin hanggang ngayon. Tama ka. Wala akong hindi kakayanin para sa anak ko. Mabuti naman kung ganun. Eh kayo, nung boyfriend mo, may plano na ba kayo magpakasal? Alam mo, ikaw na yung pangalawang tao na nagtanong sa akin yan. Una sa listahan si Mama. Ah, ganun ba? Pasensya ka na kung naitanong ko. Sana hindi mo maisip na nakikialam ako. Hindi naman. At para sagutin yung tanong mo, wala pa. Tsaka ini-enjoy muna namin yung estado ng relasyon namin. Hindi kami nagmamadali. Papadudot, kahit na nagulat ako sa hindi namin inaasahang pagkikita ni Juancho, ay masaya naman ako dahil napaka-responsable niyang ama sa kanyang anak. At kahit na hindi naging maayos, ang pagsasama nila ng nanay ng bata ay ginawa niya pa rin ang lahat upang maitaguyod ang anak niya. Sa isipan ko ay hindi ko mapigilang humanga kay Juancho. Sa tagal na panahon kasi naming nagsama ay noong ko lang siya nakitang naging dedikado sa isang bagay. At yun nga ay ang pagiging tatay niya. Nagpatuloy ang birthday celebration ni Mama at masasabi kong nawala na rin ang pagkailang sa pagitan namin ni Juancho. Para bang bumalik sa dati ang lahat, Papa Dudut. Naobserbahan ko na kahit matagal din siyang hindi pumunta sa bahay simula nang naghiwalay kami, ay hindi pa rin nawala ang pagiging malapit niya sa mga kapatid ko. At mas lalo na nga kina Mama at Papa. Pakiramdam ko ay mas naging close pa sila noong gabing yon. Pero ang pinaka hindi ko talaga makakalimutan ay ang walang tigil na pangaasar at pambubugaw sa akin ni Mama para sa ex kong si Juancho, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pero syempre, Papa Dudut, alam ko pa rin ang limitasyon ko. Hindi na kami ni Juancho at may boyfriend na ako, at kahit na may pinagsamahan kami ay hindi naman magandang makihalubilo ako sa kanya na parang tulad pa rin ng dati. Kaya kahit panay tukso at pasaring ni Mama sa amin ay hindi ko na po sinasakyan. Doon ako nagpaalam sa kanila na matutulog na, pero ang totoo ay makikipagtawagan ako kay Allen sa cellphone. Kinuwento ko kay Allen na pinapunta ni Mama si Juancho sa bahay namin, pero nilinaw ko sa kanya na wala na akong nararamdaman sa ex ko dahil siya ang mahal ko. Kahit na hindi ko nakita ang reaksyon ng mukha ni Allen, alam kong nagulat siya base sa tono ng boses niya. At nasaktan ako dahil ayokong isipin niya na posible pa kaming magkabalikan ni Juancho. Sa huli naniwala at nagtiwala sa akin ang boyfriend ko. At nagpatuloy ang pag-uusap namin sa cellphone hanggang sa makatulog ako. Kinabukasan, inis na inis sa akin si Mama dahil hindi ko raw binubuksan ang pinto ng kwarto ko. Nang tinanong ko kung bakit ay syempre raw magpapaalam sa akin si Juancho at ang anak nito dahil uuwi na sila. Humingi na lamang ako ng pasensya kay Mama at sinabi kong nakatulog na ako sa sobrang pagod. Lumipas pa nga ang mga araw, excited ako dahil malapit nang sumapit ang birthday ng boyfriend ko. Gusto ko siyang sorpresahin katulad ng ginawa niya sa akin noong birthday ko, at gusto kong iparamdam kay Allen na mahal ko siya, na mahalaga siya sa akin. Pero nahihirapan akong mag-isip kung paano ko yon gagawin. Noon kasing kami pa ni Juancho palagi kaming nagse-celebrate kasama ang pamilya ko. Isang araw ay nakatanggap ako ng tawag mula sa isang unknown number at laking gulat ko nang sagutin ko yon, Papa Dudut. Melissa, please. Teka lang, huwag mo muna ibaba. Mag-usap muna tayo. Nag-uusap na tayo, tsaka teka nga lang. Lasing ka ba? Hindi ako lasing. Nakainom lang, konti. Ginawa ko yun para magkalakas ako ng loob na tawagan ka tsaka kausapin ka. Teka, kanino mo muna hiningi ang number ko? Kanino pa ba? Eh di sa mama mo.
Alam mo namang sanggang dikit kami nun eh. Si mama talaga? Huwag ka na magalit sa mama mo. Ginawa lang niya yun kasi para magkaroon tayo ng koneksyon ulit. Halata nga. Nung nandito ka, paniasar sa atin eh. Kaya ka ba umalis nun? Tapos nagkulong ka sa kwarto kasi naiinis ka sa pang-aasar niya sa atin? Medyo. Naiilang kasi ako. Tsaka bakit kailangan niya pang gawin yon? Eh alam naman niyang may boyfriend na ako. Baka kasi mas gusto pa rin ako ng mama mo kaysa dun sa boyfriend mo. Anong sinabi mo? Oo, teka, huwag kang magagalit. Ha? Nakwento lang sa akin ni tita na magkaiba daw kami. Kumbaga, mas gusto nila ako para sa'yo. Hindi raw kasi mahilig pumunta dyan sa bahay niyo yung bagong boyfriend mo eh. Kaya hindi malapit mga magulang mo sa kanya. Pati na rin yung mga kapatid mo, hindi niya close. Hindi katulad ko. Sabi rin ng mama mo, na miss niya na ako. Parang anak na raw kasi yung turing niya sa akin. Sandali, teka ha. Anong teka? Hindi lang ako makapaniwala na sinabi lahat yan ni mama. Maniwala ka siya hindi. Sinabi niya sa akin yun. Kahit tanungin mo pa siya. Hindi na. Ramdam ko rin naman na ayaw nila sa boyfriend ko, pero hindi sapat na dahilan yon para ipagpilitan nila tayo magkabalikan. Bakit? Hindi mo na ba ako mahal? Hindi na, Wancho. Tsaka matagal na tayong tapos. Melissa, nung naghiwalay tayo, sabi mo mahal mo pa ako. Tapos ngayon hindi na? Parang unfair naman yata, ano? Paano naging unfair yun? Sige nga. Ang bilis naman mawala ng feelings mo sa akin. Ang tagal din natin ha. Nag-live-in pa nga tayo eh. Diba? Napapaisip tuloy ako kung minahal mo ba talaga ako o hindi. Minahal kita para sa kaalaman mo. Pero niloko mo ako. Naghanap ka ng ibang babae bukod sa akin tapos binuntis mo. At kahit masakit kasi mahal pa kita noong mga panahong yon, pinalaya na kita. Kaya wala kang karapatan na isumbat sa akin yung pagmamahal ko sa'yo. Hindi ko naman sinusumbat. Nalulungkot lang ako. Bakit? Dahil may boyfriend na ako at masaya ako sa kanya? Tapos ikaw, niloko at iniwan ng babaeng kasama mong gumawa ng kalokohan sa akin, no? Tama ba? Ay, Melissa naman. Huwag mo naman ipamukha sa akin na kinarma na ako sa kasalanan ko sa'yo noon. At bakit hindi ko ipamumukha sa'yo? Ang kapal ng apag mong sabihin na mas gusto ka pa rin ng pamilya ko kaysa sa boyfriend ko. Kinumpara mo pa sarili mo sa kanya kaya lalo ko nabwisit sa'yo. Uy, kumalma ka lang. Pwede? Huwag mo ako sigawan. Masakit sa tenga eh. Hindi kita sinisigawan. Masyado kang ano dyan. Tsaka hindi ka ba nakakahalata na umiiwas ako sa'yo? Hindi dahil hindi pa ako nakaka-move on sa atin. Ayoko lang magkaroon pa ng koneksyon sa'yo. Si mama lang naman yun ang aasar sa atin pero hindi naman ako nagpadala. Umiwas ako. Sana ganun din ginawa mo. Ano ko gagawin yun eh? Mahal pa rin kita. Ano? Oh, huwag mo sabihin na bingi ka na. Ang sabi ko, mahal pa rin kita. Hindi naman ako tumigil na mahalin ka eh. Hindi raw tumigil na mahalin pero nagawa mo nga ako lokohin. Ang alam ko, pag mahal mo ang isang tao, hindi mo siya sasaktan. Hanggang ngayon ba hindi mo pa rin ako napapatawad? Napatawad na kita. Pero sa mga sinasabi mo ngayon, parang gumagawa ka na naman ng bagong kasalanan sa akin. Makiramdam ka nga. Ayoko na sa'yo. Masaya na ako sa relasyon namin ng boyfriend ko. Mabuti pa wag na tayo mag-usap. Teka, Melissa, sandali lang. Sandali, huwag mo na ibaba. Bigyan mo naman ng respeto yung sarili mo. Huwag ka na magmakaawa kasi wala ka nang mapapala. Huwag mo na akong guluhin. Ang gawin mo, mag-focus ka dun sa anak mo. Papa Dudut, hindi ko lubos sa kalain na tatawagan ako ni Juancho ng nakainom. Hindi ko rin ine-expect ang mga bagay na sinabi niya sa akin. Sa totoo lang ay hindi na pagmamahal ang nararamdaman ko sa kanya ng mga panahong yon kundi awa na. Awa sa pagiging miserable niya na karma dahil sa ginawa niya sa akin. Alam ko namang sincero siya sa pagtatapat niya sa akin ng feelings pero hindi na talaga papadudot. Ayoko na dahil tapos na kami. Bukod doon ay may ibang lalaki na akong mahal na walang iba kundi si Allen. Alam ko na nasaktan ko si Juancho dahil sa mga sinabi ko. Pero naniniwala akong kailangan niyang marinig ang mga bagay na yon upang matauhan siya. Okay lang naman sa akin kung close pa rin siya sa pamilya ko.
Ako lang naman ang ginawa niya ng masama, hindi ang mga kapatid ko at hindi rin ang mga magulang ko. Pero hanggang doon na lang ang lahat dahil natuto na ako. Sinaktan niya ako kaya ayoko na at kahit na masakit ang mga sinabi ko sa kanya. Alam kong nauunawaan ako ni Juancho. Simula noon ay hindi na siya tumawag sa akin. Hindi na rin siya bumisita sa bahay namin, bagay na pinagtaka ni Mama Papa Dudut. Pansin ko hindi na dumadalaw dito si Juancho ah. Bakit kaya? Hindi ko po alam, Ma. Bakit hindi mo alam? Hindi na ba kayo nag-uusap? Hindi naman po talaga kami nag-uusap. Kayo lang naman yung may gusto na mag-usap kami. Baka lang naman kasi maisip niyong magbalikan. Hindi ko po yan naisip, lalo na may boyfriend ako. Sana naman irespeto niyo yun. Bakit mo ako sinisigawan? Hindi po ako sumisigaw. Naiinis lang ako kasi parang ang manhid niyo. Alam ko naman na hindi kayo close kay Allen pero siya na po yung mahal ko at hindi na si Juancho. Hindi naman po yata tama na ipagpilitan niyo yung bagay na ayaw ko porque gusto niyo. Ay, pasensya ka na Melissa ha. Sa totoo lang, sinabi rin naman sa akin niya ng papa mo. Nakwento ko sa kanya na gustong gusto ko talaga kayo ni Juancho na magkatuluyan. Kahit na may anak siya sa ibang babae, handa naman akong tanggapin yun. Basta magiging kayo sa huli. Pero pinaintindi sa akin ng papa mo na mali yun. Unfair sa'yo, tsaka napakamakasarili ko. Buti pa po si Papa naisip yun. Kaya nga humihingi na ako ng pasensya. Hindi mo rin naman ako masisisi. Close kasi talaga ako kay Juancho kaysa kay Allen. Alam ko naman po yun pero sana mabigyan nyo ng pagkakataon si Allen na patunayan yung sarili niya sa inyo. Kung alam nyo lang kung gaano siya kabait na boyfriend sa akin, mas maiintindihan nyo kung bakit siya ang minahal ko at hindi na si Juancho. Alam ko naman yun. Siyempre, nanay mo ako eh. Tsaka pansin ko lagi kang nakangiti at tsaka excited pagkausap mo si Allen sa cellphone. Parang bumalik ka sa pagkabata. Tsaka sabi mo nga, siya yung nandyan nung kailangan mo ng kaibigang masasandalan. Siguro, nanibago lang talaga kami ng papa mo at ng mga kapatid mo. Pero sila natanggap na nila. Ako lang yung hindi pa rin nakakausad sa inyo ni Juancho mula nung nagkahiwalay kayo. Ang totoo, sinabi sa akin ni Juancho na mahal niya pa ako. Talaga? Anong sagot mo? Ang sinabi ko, wala na ako nararamdaman sa kanya. Na matagal na kaming tapos at dapat mag-focus na lang siya sa anak niya. Tama rin naman. Hayaan mo, hindi ko na ulit kayo tutuksuhin sa isa't isa. Salamat po, Ma. Na-appreciate ko po yan. Basta anak, huwag ka lang magagalit sa mama ha. Hindi naman po ako galit sa inyo. Inis lang, pero wala na yon. Salamat po ulit. Teka po, si Allen tumatawag, sagutin ko lang. Sige, magluluto lang ako dun sa kusina para sa tanghalian natin. Sige po. Hello, babe? Hi, babe. Wait, greet muna kita ng happy birthday sa pinakagwapo kong boyfriend. Naku, nambola ka pa talaga ha? Hindi ko na yun bola. Sige, pero thank you sa greetings. So, punta ako dyan sa apartment mo? Hindi na, babe. Ako na lang pupunta dyan sa inyo ngayon. Ha? Sabi ko ako na lang pupunta dyan para makasama ko kayo ng family mo ngayong birthday ko. Napag-isip-isip ko na malungkot pala mag-isa. Lalo ngayon na nandyan ka na at ang pamilya mo na pwede ko namang makasama. Ano ba yan? Naiyak naman ako sa sinabi mo. Ha? Bakit naman? Basta, natutuwa lang ako sa'yo. Pero teka, sabihan ko sina mama at papa. Since wala nang oras magluto, magti-takeout na lang ako ng pang-lunch natin. Ako nang bahala. Ang gagawin mo lang ay pumunta rito sa amin, okay? Sure ka? Pwede naman ako mag-ambag. Hindi na. Birthday mo, di ba? Ang mga may birthday hindi dapat pinag-aambag. Hintayin kita rito sa amin, ha? Sigurado ako matutuwa sina mama at papa. Pati mga kapatid ko kasi gusto ka rin daw nila makabanding. Kahit hindi na sa mobile games, magpapaturo raw sila sa'yo mag-chess. Nakwento ko na magaling ka ron eh. Di ba nag-champion ka noon sa school nung sumali ka sa contest? Hala, tagal na nun. Pero sige, tingnan ko kung di pa ako kinalawang sa chess. Hindi pa yan. Tiwala ako sa'yo. So paano? See you later?
Yeah, see you later. I love you, babe. I love you more, babe! Happy birthday ulit! Papa Dudut, naging masaya at memorable ang simpleng birthday celebration ni Allen sa bahay kasama ang pamilya ko. Kumpara nung unang beses na pumunta siya sa amin ay mas naging kampante na siya noong araw na yon. Siyempre, dinaldal siya ng dinaldal ni Mama at ni Papa. At masaya ako dahil pansin kong nakakapagpalagayan nila ng loob ang boyfriend ko. Sa katunayan, nasabi sa akin ni Mama na mas gusto na niya si Allen kesa kay Juancho. Natawa na lamang ako sa sinabing yun ni Mama sabay iling. Malaki ang pasalamat ko kay Allen nang dumating siya sa buhay ko. Ayoko na silang ipagkumpara ni Juancho, lalo na tapos na rin naman ang aming kwento. Basta masaya ako sa piling ng kasalukuyan kong nobyo. Sa kabilang banda naman ay wala akong ibang hiling kundi ang tulungan pa rin si Juancho ng may kapal upang makaya niyang itaguyod ang kanyang anak. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Maraming salamat sakaling mapili po ninyong basahin ang aking kwento sa inyong istasyon. God bless po sa Barangay Love Stories. At number 1 po kayo sa aming puso. And more power and God bless sa inyong lahat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Melissa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakakaantig naman talaga ang ating kwento. Ikaw ba, kabarangay? Nakarelate ka ba sa story natin ngayon? Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Talk to Papa. Hello, good morning! Hello po, good morning po. Good morning! Saan binibini ang ating kapiling? Anong pangalan mo, binibini? Bell po. He? Ano? Bell po, Bell. Bell! Okay. Sige mga kapuso, si Bell ang ating kapiling. Balita namin, problemado ka daw, Bell. Anong nangyari, Bell? Kwentuhan mo naman kami. Kasi po may karelasyon po ako. Nitong mga few months lang po. Few months. Few months. Sorry ng few months. Saan mo naman ito natisod? Few months lang po kami naghiwalay. Hindi. Hindi mo na isa nagkakilala muna tayo. Paano nag-umpisa? Kasi po dati po, nasa Jensen po ako noon. Jensen? May nakilala po ako sa online, sa Facebook po. Okay. Tapos, nag-add po siya sa akin, tapos in-accept ko siya. Hanggang sa nag-chat-chat na kami noon. Tapos siguro po mga ilang months yun na nag-chat-chat kami ng gano'n. Tapos pumunta ako dito ng Manila. Tapos nung pumunta ako dito, nalaman niya, so nag-meet kami. So baka naman talaga kaya ka pumunta dito para i-meet siya. Hindi kaya ganun. Hindi po. taga Maynila talaga. Mag-abroad ka. Okay. Taga Maynila talaga yung kachat mo. Hindi po, taga Leyte din po siya. Pero nandito sa Manila. Opo, ito po siya nag-work. Okay. So bakit ka pumunta ng Maynila? Requirements. Kasi nasa accommodation po ako mag-stay no, kasi mag-abroad po dapat ako. Okay. So ngayon, parang tinuhog mo na. Oo. Pupunta ka ng Maynila, Yes. magtatrabaho, Kailangan mag-requirements, tapos at the same time, Ano po kami, nag-set kami. Hindi magkikita. Diba? May ginagawa din ka na rin na. Tutuhog ka na na tuhugin mo na. Yes. Para all in one. True. Kamusta? Nasa accommodation po ako nung nag-stay. Tapos, bawal po kasi lumabas po sa accommodation. Bakit? Kasi po, inaano nila na baka mabuntis daw, ganyan na nakakagawa. Tapos pag lumabas. Tapos matutuhog. Tama nga naman. Kasi pumunta ka dito para magtrabaho. Totoo. Ibig sabihin, nangyari na yan dati. Oo. Lumabas, nagpaalam, buntis pagbalik. Oo, mahirap.
Di ba? Marami po daw kasing case na ganun nangyayari daw. May history Kaya na. pinabawalan. Hindi sira ang kinabukasan. Nakapagsanla ng baka at kalabaw. Yan. Hindi nakaalis. Tapos yung kalupaan, ay nandun na, kinamkam na ng iba. Tapos Po hanggang sa siguro nagtagal na ako sa accommodation kasi nag-aantay na ako na process yung paper ko. So, nagsikreto ako ng mga Ay! Naku po, eto, sekreto. Makikipagkita ka? Opo. Ay, naku talaga. Kailangan kami Tigilan. magkita, hindi pwedeng hindi. Oo. Nandito na din ako itutuhog ko na to. Anong pangalan ng lalaki? Tawagan lang po natin Darwin. Darwin! Oo. Saan naman kayo nakita ni Darwin? Lumabas ka? Sa Cavite po. Kasi sa Cavite po yung accommodation namin. Okay. Okay. Tapos Tapos po yung nag-meet kami, hindi pa nga ako makapaniwala nung una kasi akala ko hindi talaga siya. Bakit? Anong meron sa kanya? Iba po kasi yung sa FB sa personal. Sa personal na itsura? disappointed ka ba o approve? Nagdadalawang isip. Bakit ba? Sa personal? Hindi na, kasi yung height niya. Maliit. Maliit. As in, sobrang liit? Hindi naman po sobra. Okay. Pero malamang ako sa kanya ng height. Okay. Anong nangyari doon sa date nyo? Yun, tapos masunod-sunod na yung date namin ng gano'n. O tingnan mo, ayaw mo dun sa height pero sunod-sunod pa na yung labas mo. Tagas ng ulo mo, no? Tapos? No choice. Hindi, choice mo yun. Anong no choice? May choice ka. Ang manatili sa accommodation. Pero pinili mo makipag-meet kay Darwin. Ang tanong. Kasi po, boring po talaga sobra sa accommodation. Wala ibang ginagawa. Ang tanong, may nangyari ba sa inyo? Opo. Ay! Goodbye abroad. Yes. Alamang. Goodbye accommodation. May iba nang magkakalinga. Trabahong pinuntahan sa Maynila at Cavite. Pero ang nangyari? Ay, nakipag-meet kay Darwin. Ay, nako. Ano kaya? Feeling ko mabubuntis ang ating bida. Ay. Nakakabuntis kasi mga maliliit na yan. Tawag dito, nagbalik-balik eh. Oo. Inulit-ulit. Ulit-ulit. Anong sunod na nangyari? Happy ba sa piling ni Darwin? Nung una po. Nung una? Anong meron nung una? Kasi wala namang problema sa relationship namin. Tapos po, one day, pinatawag po kami ng manlamit accommodation. Kasi may problema po daw din sa medical ko. Ay! Buntis ka! Hindi po. Anong problema sa medical mo? Sa sa x-ray ko po. May nakita kasi silang scars sa baga ko. So, kailangan ko pa po na magpahil. May nakitang spot. Nagyoyosi ka ba? Hindi po. Wala po akong bisyo. Family na po namin yata. Ano? Nasa family po namin yung problema kasi din yung scars. Ay. Nako. O ano daw sabi nung ma'am mo? Sinabi ko lang, okay naman dyan na mag-stay pa ako ng accommodation habang nagpapagaling ako. So, nag-decide na lang po ako na lumabas na pumunta din sa kapatid ko sa Tagaytay. Tapos sabi po ako sa kanya kay Darwin. Sabi ko na, yun, may problema nga ako dun sa medical ko. Sabi niya, baka siguro hindi mo talaga para sa abroad, hindi ka siguro para sa abroad. Sabi niya. Sabi ko, hindi. Sabi ko, baka ano lang yan, baka talagang nagka-problema lang, sabi ko. Mga ilang buwan o ilang taon bago mag-heal yung scar? Ano po daw, ibigyan ako ng gamit mo, mga 6 months po daw. Medyo matagal-tagal yun. Ang tagal mo sa accommodation. Paano yun? Wala kang bayad? Kaya nga po, wala po. Kaya nga po, lumabas ako. Kasi habang nag-stay ako doon, trabaho na lang po muna ako. Tama. Sayang din kasi yung 6 na buwan. Yes. Tsaka may ate ka naman pala sa Tagaytay. Hindi po, buntong kapatid ko namin. May kapatid ka sa Tagaytay. Ikaw yung ate. Ano nangyari? Tapos sumundo ako doon dahil sa accommodation. Ay, ba't pumunta kami ng Tagaytay. Oo.
Pinunto niya ako kasi sabi ko lalabas na ako kasi maghahanap ako ng girl. Mag-jowa na nga pala kayo. Opo. Tapos? Tapos nung pumunta na ako dun sa kapatid ko, palagi na siyang nandoon. Palagi na ako niyagalaw. Siyempre, magjowa na eh. Oo. Cavite lang naman at saka Tagaytay, magkatabi lang yun. Yes po. Oh. So, nung okay yung relasyon, nagkaroon po ako ng trabaho. Siya po, naghatid po sa akin sa trabaho. Tapos, hanggang po sa one day na kailangan mo na rin po bumalik ng trabaho kasi tracking driver po siya. So, malalayo-layo po yung biyahe niya. Nag-aabot po sila ng Mindanao sa biyahe. So, one day po, ang communication namin nun is na lang po, cellphone, social media, messenger, ganyan po. Wala naman po kaming problema. Hanggang sa one day po, nung nag-swipe na ako ng cellphone ko, nakita ko sa newsfeed na may kasama siyang babae. Ay! Naku, ba't daw may kasamang babae? Baka kapatid. Sino daw yon? Nung kinonfront ko na po siya, nag-chat po ako, sinisin lang ako. Tapos, sabi ko, sabihin mo lang sa akin yung totoo kasi wala naman tayong problema sa relationship namin kung hindi na tayo nag-aaway. Sino daw? Sabi na friend nila lang daw po. Ay! Naku, hindi ako nagpapaniwala sa mga friend Ako din. Mahirap. Ay. Sino yon? Ang totoo, sino ang babae na yon? May inistok ko po yung babae kasi nakatag eh. May inistok ko po yung babae. Nung nakita ko po ako doon na picture nila, nasa isang kwarto sila. Ay! Asawa. Feeling ko may asawa. Hindi, paminsan kasi yung mga driver ng ganyan. Oo. Kung saan nadidestino. Doon may asawa. Ay! Naku! Patay ka din. Agoy! Agoy. May mga ganon. May mga ganon. anak sa iba't ibang lugar. Oo. Ganyan. Okay. Nagkakalat ng lahi. Yes. Ngayon? Tapos po, kinonfront ko na po talaga siya. Ginawan ko rin, kinahanan ko po ng screenshot yung nakita ko rin sa Okay, ganito na lang. Bel, diretsuhin na natin. May relasyon ba sila? Yes po. Ay! Ngayon, anong nangyari sa inyong dalawa? Tinawagan ko po siya. Hindi ko po talagang matigilin yung feeling ko that time. Kasi syempre, hindi ko naman expect na magagawa niya sa akin yun. Tapos, yun, iiyak na siya. Nangingi siya ng sorry kasi daw, minsan kasi pag nagtatampuhan kami, sabi ko baka may iba ka ng babae dyan, kaya siguro ang tagal mo makapag-contact sa akin. Tapos sabi niya, kaya bagay mo nagawa rin kasi pagbintangan ko daw siya, kaya pinatuo na daw niya. Ay! Ang galing naman niya. Kasalanan mo pa. Kasalanan mo naman pala. Siya na nga nakagawa ng kasalanan, ikaw pa yung dahilan kung bakit nakagawa siya ng kasalanan. Kakapal ng mukha. Sino pinagbibintangan mo lagi? Di totohanin na nga para hindi ka nun mag-isip. Okay, ngayon, nagkaayos ba kayo? Hanggang sa hindi, hiwalay na po talaga ako sa kanya. Ay, yan na nga. Naghiwalay na. Nako. Ay, nagpapagaling lang ang ating bida at pupunta ng abroad. Ay, nakasalanan talaga ito. Bakit nagpagaling pa? Nako, may iba ng babae si Darwin. Hindi kinaya ng ating bida, wala tayong problema. Oo. Pagkatapos sasabihin mo, meron kang iba? Pag hindi tayo okay, may pinupuntahan ka. Ay, hindi pwede yan. Lagot. Nako, goodbye Darwin. Paano na ang ating bida? Di ngal-ngal. Di iyak. Diba? Maglalabas na kanyang press release. Yes. Ito na ang palatandaan na mag-focus ka na sa karir mo. Ano nangyari na? Tapos po yun, hanggang sa lumipas ng ilang taon, siguro mga 2 years, nakita ko po sa cellphone ko na na may friend request. Friend request, saka friend, request message. Tapos nung tinignan ko po, siya po, naggamit ng ibang account. Tapos nangangamusta siya sa akin, kumusta na daw ako, nanghingi siya ng sorry, pinagawa niya sa akin dati daw, nagkamali daw siya. Tapos naging 1 month lang yung relasyon niya sa babae kasi daw yung babae is malandi daw. Ay, syempre sisiraan niya na yun. Bagay naman sa kanya. Para silang malandi.
Tapos po, nanghihingi po siya ng second chance. Ay! Oh. Tapos po, Willing ako na pagbigyan. pinag-iisipan ko po talaga. Sa totoo lang naman po, may feelings ka talaga ako sa kanya. Kasi sobra ko siyang mahal ng Kalita. Tama nga naman. Oh. Tapos nung sabi ko, sige, basta i-promise mo na sa akin na hindi mo mauulit gawin yun. Kasi sobrang natrauma akong ginawa mo. Oh. Tapos nung gano'n na, naging kami na ulit. Tapos, nag-decide na kami na magsama kami sa isang lubong. Ay! So napatawad mo ang person? Yes po. Ay, ba talaga nagagawa ng pag-ibig? Oo. Paano, di ba? May plano ka na pumunta na iba bansa, 6 months sila magpapagaling ka. Naki-live-in ka na. Ano ba talaga ang gusto mo mangyari sa buhay mo? Kasi ayaw na po pumayag ng mga anak ko sa Jelson, mag-abroad ako. Kaya pinursu ko na po yung trabaho ko dito sa factory. Sandali. Mga anak? Yes po. Single lang po ako nagkalalakad ng Larry. Meron ka ng ilang anak? 4 po. Mga binata na po. Mga binata. Dami na pala. Oo. Ilang taon yung panganay? 21 na po siya ngayon. Oy! Okay. Okay. So, di parang... Alam ba ni Darwin na ganitong system mo? Yes po. Alam po naman yung mga anak ako. Tanggap naman niya. Ba't kayo naghiwalay natin mga asawa? Yung ama ng anak mo? Backward wife po ako doon. Kasal ba kayo o live-in din lang? Kasal po. Patay ka diha. Ang dami mo palang sabit sa buhay. Oo. So, Pero wala na po. Nagpipirmahan na po kami. Nag-asawa na nga po ngayon yung ano ko. Anong pirmahan niya? Pirmahan sa barangay? Sa attorney po. Na talagang wala nang pakialaman. Okay. Sige. Move on na tayo doon. Naging okay naman kayo ni Darwin? Una po nang pagsasama, okay naman po. Nagkaroon ba kayo ng anak ni Darwin? Yes po. Okay. Ano sinasabi mo nung una masaya? Kasi po, nung nagbubuntis na ako, habang nagkaso po kasi buntis ako, nagtatrabaho pa rin ako. Tapos siya naman, nagdadrive pa din. Doon pa din siya sa trucking company na pinagkatrabaho niya dati. Okay. So hanggang sa nagbuntis na po ako, tapos nagtatrabaho ako, tapos nung nag-request na ako sa kanya na pwede ba siyang mag-leave kasi pag nanganak ako po. Sabi niya, bakit daw siya kailangan pang mag-leave? Sabi ko, syempre, wala naman mag-aalaga sa amin mag-ina kapag nanganak ako. Sino pa mag-aalaga? Wala naman. Yung kapatid ko may trabaho din. Tapos nagagalit siya. Okay, kasi nagtatrabaho kailangan mo pa daw. Nagtatrabaho kasi siya. Kasi para dun sa panganganak mo. Pero kailangan, naintindihan naman ka namin. Kasi kailangan mo naman talaga na may mag-aalaga sa'yo. In-request ko naman po sa kanya. Hindi naman po. Pinapaninta ko siya. Sabi ko kahit 1 day o 2 days lang po siyang nagbibigay. 2 days lang naman. Oo nga, kaso nasa Mindanao siya. Paano yon? Hindi po, nasa Montalban na po yung garahean nito po. That time po, nasa garahe lang po sila nun. So hindi pwede, ay pumayag? Ayaw po niya kasi daw po, pag umuwi po daw siya, kaya mag-leave siya, mababawasan po daw yung sahod. Marami siyang nakasun. So ayaw talaga? Sa madaling salita, ayaw talaga? Ayaw kasamahan sa ospital? Opo. Tapos? Opo, hanggang sa mga lang po ako, hindi na siya dumating. Sabi ko, padalhan mo na ako ng pangkadayag sa laing. Oo. Kahit yun lang magawa mo. Kasi hindi ka sumama kasi nagtatrabaho ka, so ibig sabihin may pera ka. Kaya nga po, tapos nasa kanya, sabi niya, may maternity ka naman na ganyan, may mga may mga insurance ka. Sabi ko na, so madaling salita, kahit nung nagbubuntis ka, hanggang sa mga anak na, hindi nagpakita mo kung... Hindi po. Ay! Wala siya. Tapos, wala man lang may padala sa'yo kung kahit magkano? Hindi po. Nagpadala po siya. Pinas ko po talaga siya na magpadala siya ng pambayad ng lalim. Pinalabas ko lang po talaga na wala akong pera. Kasi syempre, iniisip ko naman po, mag-i-stay pa ako, syempre, nagpapahinga pa ako. Ganito na lang. After mo makapanganak, magpakita naman sa'yo. Inaway ko pa po bago siya umuwi. Ay, kailangan pang awayin. Naku. Kasi pinaway ko po talaga siya noon kasi i-practice na yung birth ng baby namin. Hindi naman pwede na hindi siya papirma ng birth ng baby. Pwedeng sa'yo na lang ipilyido.
ayaw naman po na pumayag. Ay. Ang hirap na. Ikaw kailangang mag-adjust. Siya gustong masunod, wala namang effort. O tapos? Tapos yun, umuwi po siya. Tapos sabi niya, kailangan na din po ba bumalik agad. Sabi ko, hindi ba pwede kahit 2 araw ka muna mag-stay dito, kahit alagaan muna kami, bagong panganak pa ako. Sabi hindi na talaga pwede. Ang dami ng rason. Tapos, hinayaan ko na nga lang po siya umalis kasi wala naman akong choice. Gusto niya talagang umalis. Hindi ko naman siya mapigil. So hanggang sa nagtrabaho na nga ako siya, hindi na siya nag-chat. Sabi ko sa kanya, nag-chat ako sa kanya, bakit hindi ka na wala nang balita sa'yo? Ano bang nangyayari sa'yo dyan? Sabi niya, busy daw siya. Sabi ko, ano yung busy? Nakita ko naman yung sa messenger mo na nakaparada lang kayo dyan. Wala naman kayo ginagawa. Ganito na lang. Diretso na natin. Sa madaling salita, walang pakialam sa'yo si Darwin. Yes po. Ayun ang ginawa mo na. Hiniwalayan mo na ba? Itong few months lang po, tinapos ko na po yung relasyon ko sa kanya. Ito lang, pero gano'n pa katagal? Ilang buwan na yung anak nyo? 2 months na lang po. Bagong anak ka lang. Kung ganito din lang naman, Sakit walang lang din kwenta. ang ulo, stress lang dinadala Dispatcha sa'yo. mo na. Oo. Tapos ikaw na lang, mag-adjust ka na lang. No? Kaya nga po, tapos nagpapahinga nga po ako, sinabi ko lang sa kanya na huwag na lang niya alalahanin sa akin kahit na ganun yung sitwasyon, kahit na wala pa akong trabaho kasi nag-alib pa nga po ako. Tapos sabi ko, ang alalahanin mo na lang yung paggatas ng may baby, sapat na yun. Umuo naman po siya. Di ba? Mabuti na lang may trabaho ka. Ito yung yung sinasabi natin na kung kaya mo namang kumita, 'di ba, on your own, at least hindi ka nakadepende sa kanya. Alam mo, nakakagigil itong ganitong klase ng tao. Totoo. Nung binibigyan ka ng maraming dahilan, ayaw makipaghiwalay sa'yo, pagkatapos, iniintay ka na lang na ikaw na yung sumuko. Ang kakapal ng muka. Diba? Tapos na yung relasyon nyo, nagpapadala ba? Yung hindi pa po nag-reply kasi sinabi ko sa kanya yung gatas si baby. Wala kang aasahan dyan. Sarili mo lang talaga ang aasahan mo ngayon. So, kamusta ka ngayon after ng hiwalayan ninyo ng lalaking iyon? Opo, nagmumukmuk mag-isa. Ganun talaga. Ganun talaga ang magagawa mo. Inalayo ka na sa mukong na yan. Bumalik ka pa. Ang tagas din ang ulo mo. Diba? Hindi na natuloy ang pag-a-abroad mo nang dahil dyan sa mokong na yan. Sayang. Pero change po, sobrang mahal ko po kasi. Ay, naku. Kabulan talaga ang pagmamahal na ito. Kung minsan, nanggigigil talaga ako sa pagmamahal na yan. Yes. Pagmamahal sa maling tao. Diba? Kapag mahal nyo ang isang tao, make sure din naman, diba? Bilang respeto lang sa sarili nyo na ibabalik yung pagmamahal sa inyo. At saka pag sinasampal na po sa inyo ng mundo at ng buhay, kung gaano ka walang kwenta ang mga lalaki o babaeng minamahal nyo, ay tanggapin nyo po. At sana maintindihan nyo. Kasi kapag isiniksik at ipinilit nyo pa yung sarili nyo dyan sa pagmamahal, ganitong mangyayari sa inyo. Mabubuntis po kayo. Diba? Naku, siya taste tayo. Ganyan na lang. Tapos na ba ang problema ng ating bida meron na si pa. Bel? Meron pa. Oo. Suki ng problema to. So ngayon iniwan mo na, ikaw na lang nagpapalaki ng anak mo. Opo. Anong sunod na nangyari? May nakilala po kasi ako ng dati before sa kanya kabalikan ni Darwin. Ay, may nakilala. Anong pangalan ng bago? Edsel po. Si Edsel. Saan mo naman nakilala si Edsel? Nakalat-kalat ito si Edsel. Yan tuloy. Sa isang app lang po, sa Star Maker po. Saan? Star Star Maker po. Kumakanta! Yes. Oo. Kumakanta ka din doon. Opo, top 10 po ako doon. Hindi kami naniniwala. Ano? Top 10. Captain po, captain. Captain. Okay. So, ibig sabihin magaling ka kumanta? Hindi naman po Hindi masyado. naman. Parinig nga. Oo nga. Isa lang. Isang birit lang, birit dyan, oh. Wag na po. Sige, kumusta si Edsel? Anong pangako ni Edsel? Nagkaanak po kami ng Edsel dati.
Ang dami mo ng anak, te! Wait lang, yung 4 mong anak, hindi lang isa ang tatay? Hindi po, yung 4 po, sa talagang asawa ko po, talaga yung pinakasalan po. So, iba kay Darwin, iba kay Edsel. Yes po. Ha! Naku po. So, siya yung tatay nung una mong anak. Siya yung asawa mo. Sa Edsel po. Hindi, iba yung asawa. Iba si Edsel, iba si Darwin, iba yung asawa. 3 yon. Tama ba? Yes, 3? Ah! So ngayon, nung nagkahiwalay kayo, nitong si... Before po kasi kami nagkabantikan ni Darwin. Nagkaanak na po kami na Edsel. Ang dami mo, no? Grabe, akala ko buwan lang yung pagitan bago maging kayo ulit. So ngayon, anong siste na? Hindi kasi po, ang nangyari po kasi noon, 2 years ago po, nung nagkabalikan po kami ni Okay. Bago kami nagkabalikan ni Darwin. Wait lang, bali ilan total ang anak mo? Doon natin malalaman. 6. 6. Yes po, 6. So nasalisihan ka ni Edsel nung kahiwalay kayo ni Darwin. At nasalisi din ang kwento. Opo. Hindi mo nasabi agad kanina. Ikaw naman. So ngayon, kamusta na kayo ni Edsel? Hiniwalayan ko nga po siya para lang po kay Darwin. Ay! Pogi nitong Darwin na ito, Tapos, hindi din kayo naging okay ni Darwin. Hindi po kasi, nung time po kasi nang lasinggero siya. Ngayon, bumalik ka ba uli kay Edsel? Hindi po. Ang lang po kasi namin ngayon, natututan ko lang po sa bata. Pero sabi, nung sinabi ko sa kanya naghiwalay kami ni Darwin, sabi niya, handa naman daw yung tanggapin ng baby ko kay Darwin. Basta makipagbalikan lang daw ako. Ngayon? Ayoko na po. Dahil? Kasi grabe po yung bibig niya. Ang ano? Grabe ang bibig. Dinait pa po. Dinait pa po yung bibig ko. Walang gusto makipagbalik. Ngayon si Edsel gusto makipagbalikan sa'yo, willing tanggapin. Yung si Darwin, ako po yung nag-aantay. Naghihintay ka kay Darwin. kumusta na yung, anong balita kay Darwin? Yun na nga po kasi, mas mahal ko po kasi si Darwin talaga. Wait lang, naguguluhan lang ako. Hindi ko lang alam tamang pagkakasunod-sunod ng mga lalaki sa buhay mo. Yung nauna, yung asawa mo, may 4 ang anak. Ikalawa si Edsel. Hindi, si Darwin muna. Si Darwin muna. Tapos si Edsel po muna. Si Darwin po. Tapos, Sino talaga? Hindi kami nagkaanak ni Darwin. Okay lang. Wait, ulitin natin ha. Ang naunang lalaki sa buhay mo, yung asawa mo na 4 ang anak mo. Yes po. Pangalawang lalaki, si Edsel o si Darwin? Nauna po si Darwin sa buhay ko ng time. Pero si Darwin. Pero hindi nagkaanak. Bumalik kay Edsel. Nagkaanak kayo ni Edsel. Nagkakilala po kami ni Edsel. Nagkaanak kayo. Nagkaanak po kami. Tapos, ayaw mo na kay Edsel, bumalik ka kay Darwin. Okay, dahil si Edsel, iniwanan mo dahil... Mas mahal niya si Darwin. Sabi ni Edsel, gagawin ko ang lahat, tatanggapin kita, bumalik ka lang sa akin. Kaso, itong babae na ito, naghihintay pa rin kay Darwin kasi si Darwin ang mahal niya. Pwede. Ganun. Nililito mo talaga ang sarili mo, no? Ako talaga, naguluhan talaga ako sa pagkakasunod-sunod. Nako. So hiniwalayan yung isa dahil may pangako itong si Darwin sa kanya. At saka doon sa puso niya, mas matimbang si Darwin. Ano bang pinakain sa iyo ng maliit na yon? Oo, samantalang mahal eh. Kaya pala sa kanya nakafocus ang kwento, no? Si Darwin mabait. Oo, tsaka kaso, driver. hindi ka naman tinitake for granted ka lang. Yes. Yung Edsel, kahit ganito, kasi alam niya, mahal mo kasi si Darwin. Oo. Eto, tanong, sinong pinakagwapo sa 3? Si Edsel po. Ay! Mas gwapo. Sinong pinakamaganda ang katawan? Wala po. Wala. Sinong pinakamatangkad? Si Edsel din po. Matangkad si Edsel. Edsel, nasa iyo ng lahat. Sino mas maraming pera? Parehas lang po. Grabe. Na kay Edsel na ang lahat, kaso yung puso nito nandun kay Darwin. Sabi si Alberto, parang hindi po siya sumasali sa paluwagan. May pera siya. May trabaho. Yes.
Tsaka Tisay doon ka ate sa mahal ka, wag sa mahal mo kasi sasaktan ka lang yan lagi. Talaga? Lagi kang paaasahin. Ay, Totoo yun. Nako. Ang sabi naman ni J. Carlo, ate, huwag ka umasa sa taong nagtitake for granted sa'yo. Kung meron naman na handang tanggapin ka at anak mo ng buo. Oh. Ang sabi pa dyan. Nako. Wag kang maging proud sa ganda para magbilang ng lalaki. Respeto ang pagkababae para hindi pagsamantalahan ng mga lalaki. Ay, sabi naman ni Josie, ang ganda mo, te. Sinayang mo lang ang ganda mo. Huwag ka nang umasa dyan kay Darwin na yan. Walang kwenta. Ay! Ang ganda mo, ate. Sinayang mo lang. Ay. Huwag ka na mag-asawa. Mga anak mo na lang ang intindihin mo. Ako, ganyan din ang sabi ni Divina. Oo. Kung ako sa'yo, te, huwag ka nang pumili. Wala namang kwenta yung mga pagpipilian mo. Intindihin mo na lang yung anak mo. Ay, totoo din. Sabi naman ni Gustavo. Ganda ng pangalan. Papa Marky, Papa Ace, akin na lang siya. Yun lang. Sabi naman ni Gilbert, ako na lang. Mas deserve ako dyan. Gagawin nating perfect ang mundo. Asikasuhin mo na lang ang mga anak mo, sabi ni Mary Jane. Focus ka na lang muna sa mga anak mo, sabi ni Maria Karina. Ay. Ang ganda, Miss Tisa. Happy viewing. Ayun. Mahalin mo ang sarili mo para deserve mo talaga ang love. Sabi naman ni Olan, hindi, nasa taas pala, si Karisma, ang ganda mo, te. Bakit babalikan mo pa ang ex mo? Dito ka na lang kay Tito Nestor ko. Ay! Si Tito Grabe Tito kayo. Nestor. Ito si Richard. Ate, piliin mo yung malaki. Ay! Alin? Ang kita ba? Feeling ko, malaki ang sahod. Ganyan. Ito pa, tama na. Focus na sa mga bata. Kung bumalik, di bumalik. Kung hindi, hindi. Tuloy-tuloy lang sa pagmamahal at pag-aalaga sa mga anak mo. Yun ang importante sa lahat. Nako. Mukhang hati ang ating bida. Oo. May nagsabi, kung sino yung mahal ka, wag dun sa mahal mo. Walang mangyari yan. Totoo din yun. Pero mas marami nagsasabi, wag nang balikan yung ex. Wag na lahat. So parang kay Edsel na lang. Okay, Edsel na lang. Kasi, totoo yun mga kapuso, ang pagmamahal kasi natututunan yan. Diba? Lalong-lalo na kapag nararamdaman mo na yung tao, na-appreciate ka, inaalagaan ka, tinutulungan ka sa mga bagay-bagay. Diba? Hindi ka napapahamak. Dun sa taong mahal kasi natin talaga minsan, sila yung mga kaya tayong paglaruan, 'di ba? Kaya tayong saktan kasi alam at the end of the day babalikan natin. Kasi nga mahal natin, mag-away man magiging okay kasi mahal natin nate-take advantage tayo. At saka matuto po tayong madala sa buhay. Totoo 'yan. Hindi ka man madala-dala sa mga nangyayari. Totoo. Ang mga kapuso, ang pag-ibig po, binibigyan ka ng maraming dahilan Yes. para manatili. Hindi po yung inihintay ka na lang para sumuko. Yes, yung bitaw na bitaw ka na. Pagkatapos binigyan ka na ng maraming dahilan para sumuko, binabalik-balikan mo pa. Binibigyan mo pa ng benefit of the doubt ang isang tao, 'di ba? Na hindi kaya lang niya nagawa 'yun kasi ganito, baka kasalanan ko, 'di ba? 'Yun ang sinasabi sa kanya. Kasalanan niya daw puro duda. Duda. Tapos tinotoo, ganun ba yung tamang isagot sa'yo ng taong sinasabi na mahal ka? Hindi po ganon. At saka baka by this time, ma-realize mo na, hindi pala lalaki yung kailangan ko sa buhay. Yes, babae. Mga anak. Nandiyan yung mga anak mo Baka kailangan niyang pag-ibayuhin yung kanyang pagtatrabaho. Kasi hindi lang 4, 5, kundi 6 po ang kanyang anak. True. Yung mga inaasawa naman niya, ewan ko lang kay Edsel ha, pero yung mga inaasawa niya ay mga ganito. Tinatakasan lang siya, inaanakan lang siya. At saka alam mo yon, yung baka mamaya sobrang focus mo dito sa mga lalaki na to, nakakalimutan mo talaga yung mga anak mo. Nako. Sila yung mas nangangailangan ng kalinga at pagmamahal galing sa'yo kasi mga kadugo mo sila. Etong mga taong lalaki na to, hindi mo sila kaano-ano. At saka wag po tayo maghabol, hindi po tayo aso. Yes. Aw, sabi niya. Ay, ang gusto lang naman namin ay mapabuti ang lagay ng ating bida. Napakaganda niya. True. At may 6 na anak siya. Baka kaysa maghabol siya doon sa taong hindi siya binibigyan ng halaga, baka may mga importante na dapat paglaanan ng panahon, atensyon at buong puwersa ng sambayan ng Pilipino. Ay! At saka mga kapuso, bilang babae, wag natin hinahayaan nilalapastangan tayo. Okay? Sa pangluloko ng mga lalaking ito. Pero kung minsan, mayroong mga enjoy na enjoy. Pag nilalapastangan.
Oh, yung mga ganun eh. Huwag. Nako. Wag po kayong nasasanay ng ganun. Oo, ha? Kasi pag umalis po yan, Lagot. hanap-hanapin niyo po Pero- yung paglapastangan sa inyo. Hello, Bel. Hello po. Bel, napakinggan mo ba ang sabi ng ating mga bida-bida? Ha? Yes po. Yes Okay. po. Ngayon ba medyo naalog ba ng konti? O talagang ipagpipilitan mong katigasan ng ulo mo kaya napapala mo yan ng buti nga? Ay, pasensya na. Hindi. Ay, hindi pala yun. Hindi. Ano nang desisyon mo? Mag-focus ko lang po ako sa mga anak ko. Ayaw mo kay Edsel bumalik? Ayoko na po. Medyo matalim kasi ang bibig ng Edsel eh. Mm-mm. Si Darwin, hindi mo na hihintayin. Ano po? Hindi mo na hintayin si Darwin. Hindi na po. Wala na po. Kaya ko naman buhayin po yung anak namin. Ay, di maghanap na lang tayo ng iba. Huwag na po. Ganun ka rin. Hiwalay ba? Ganun pa rin naman talaga. Minsan Oo. talaga nakakapagod magmahal, lalo na kung ikaw lang ang nagmamahal. Sobra nakakapagod. Yes. I give up. Yes. Mga anak mo na lang muna. Yes po. Oo, yes. Siya, sige. Sinong gusto mong bigyan ng message? Si Darwin na lang. Total, si Darwin naman talaga dito ang Mahal umigot mo. ng kwento. Nakikinig ngayon si Darwin. Anong gusto mong sabihin kay Darwin? Paano na lang masaya sa desisyon niya. Sana nga na hindi pa po sila yung desisyon niya. Kasi binili ko naman sa kanya lahat. Yan lang. Opo, yun lang po. Barangay LS 97.1. 97.1. Number 1.